Good afternoon, everyone. I am Shinri Relocano, and I will be your host for today. So, welcome to public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget for 2024. So, this will be our sixth day of presentation. So, welcome, everyone. Well, we would like also to acknowledge the presence of our presenters and our viewers from Zoom and Facebook Live. So, we would like to remind the presenters that we will be given only 10 to 15 minutes only for the presentation. And after that, we will have a maximum of 45 minutes for the open forum. So for our first presenter, may I request Mr. Anselmo Manyo, the head of City Procurement Office. Hello. Ito na lang po. Diyos maraming hapon po sa gabos. Ako po as mentioned, si Ansel Manyo. I'll be presenting kan annual plan of the Procurement Office. 10 minutes. So, kakaya ko ito 10 minutes. So, slide number 1. Actually, ang pinapahiling malapit din sa slide is how integral procurement sa operation ng City Hall. Kaya kung mapapansin po nito ang picture, garbage collection, kung may yung procurement, may yung garbage bin, may yung garbage bag, may yung auto, may yung gulong. So basically, mayo siyang mangyayari mati ang city. So this is how integral procurement is in the organization. Okay, so ang title po kaya is, it's been our call for the last, since yaon ako sa procurement for the last 4 years, na there's still a room for improvement and we should implement kung ano man improvement na ikukitan, dapat kibuhon. So slide number 2 po. Next slide. Okay. Yun po ni ang nag-create po ang City Procurement Office, Ordinance 2014-005. Ang author po kaya si Councilor City Administrator Elmer Valdemoro. Ivo yan, basically ang main component niya is basically to support CAMBAC and as well as support kang procuring units kan City Hall, which is ipo yan si may ibang departamento. As a part of the mandate also is basically to comply what is being mentioned or what is being indicated duman sa RA 9184, which is the procurement law. And we also have the responsibility to connect with the local suppliers. Not just local suppliers, but itong qualified suppliers. So, yun po yan. And we are being asked to innovate. Kung kayo po ang innovate in compliance with the law, then we should do it. Other than 2014-005, ang sarap pong legal basis ng office, magkagawa ng sarap procurement unit is basically CRA 9184 under Rule 5 of the GPRA. Sige ma'am, next po. So basically, yun lang po yun ang vision, mission, and core values. Sa katakul-dakul na nakasurat dyan, ang gustong sabihin man lang is, we have already a national standard as well as the international standards in compliance with procurement. So, challenge po yan sa local government to be able to na magsunod duman sa standard na pag-set ka national government as well as the international. Considering na ang panahon niyan is basically naka-dwell na kita sa computer, we are also being asked to innovate. As much as possible, come up with something that's, considering na ang pinaka-importanting elemento po sa procurement, sa pagtubod ko is datos. So with available data and proper planning, available and data, then we can anticipate the necessary procurement strategies. So basically, ipo yun ang slide na yun. So in terms of numbers, on the same period from last year and this year, ipo yan si numbers. So kung mapapansin po nito, medyo takol si procurement from last year as compared to this year on the 6-month period. Pero dakula din po, kung mapapansin din, dakula ang force na pagkabaw sa civil works. In terms of transactions, mas lesser as compared last year. Kan last year, like for example, sa negotiated procurement, 357. And in 6-month period, 2023, 174 lang po si negotiated procurement.
Okay, next. So, ano lang po ini, distribution ka in civil works. Kung mapapansin nindo, kan 2022, yung may red, yun si medyo takol si civil works. Evenly distributed man yata po, kasi in concept siya kung pequeña, considering na sila pinakadahulang barangay, most of the projects yaon sa pequeña. But this year, ini mga green, so basically takol po ang barangay na natawanan ng mga proyekto pag-abot sa civil works. And we have until the end of the year nakalinya na po si mga civil works na ipapabidding. Next slide. So, sabi ko nga ni po, kapag lipat ko sa procurement, ang mother unit ko is the IT office. Paglipat ko kang 2020, nag-come up na po kami ng plano for the medium-term plan, which is kung kan last year, actually, present ko naman ini. So, kung paglaog mi po kan sa procurement, kan 2020, nag-deploy na kami ng surround system na ma-monitor kang mga procurement accessible both within City Hall and outside City Hall. So, ang next target is to be able to digitize all the procurement processes. I-explain ko siya further sa next slide. So, ini po ang actually, pag-discuss po yata ni accountant yesterday, saro po sa mga module kan system na gustong i-develop is the module for accounting, the module for budget office. So basically, ini pong ining context diagram na mapapansin nindo, this covers the entire processes from budget planning up to settlement. Kasi mas importante din po kaya itong mahiling mo si the entire process at the same time on that process, yaon si supplier, which is yung ang lifeline kan City Hall in terms of pag-abot po sa pag-procure. So ini po will be converted into one system, which is part of the medium-term plan kang opisina. Now, hopefully, this has been in our area for the last 2 years, but up to now, di pa siya napupunduhan. Di ko siya pig-involve sa PPMP for this year, but yan po siya sa AIP. Hopefully, yun is opportunity for us to lobby. No, kaya po ang procurement, kaya po ang City Hall to be able ang procurement processes mag-improve. Next slide po. Okay, so part po katong system na pinahiling ko, kaakibat ka si campaign. Madali mag-deploy ng system, pero dapat po siguro on-board din kapos na users, like the procuring unit. So, ini po, for the last 4 years na nayaman ako sa procurement, every Wednesday nagko-conduct kami ng hands-on o lecture on basics of 9184 and other procurement matters. Sige ma'am, next. So, this has been on board for the last 2 years, I guess. Actually, may mga initial discussions with SP on this, on the prompt payment ordinance. Ang objective man lang po kani is to be able for us to get the best value of money. Kasi ang nagiging experiences po kaya minsan, pag haluding ang bayad mo, either mawaran ka ng supplier or si supplier nagpatong siyang certain interest para ma-recoup niya si investment niya. Pero po kaya negosyo mapalugi. So kung haloy ka man magbayad, definitely di mo makukuha si best value for money. Ini pong quality management system, it's a system that we would also, bako lang sa procurement, but hopefully we would like to pilot sa procurement na if it works, baka pwedeng i-adapt kang entire institution, kang City Hall. Next po. Okay, so ang last the plan, si career planning, sabi ko nga ni po, gawaning ordinance sa 2014-005. Kaya lang si ordinance po, basically ang log is the functions and responsibilities of the procurement. Medyo mayo duman si mga positions available. May opisina pero ang procurement office is mayo pong plantilla. So ibig sabihin, ako pasubli from the other office, si mga kaibahanan ko, either casual or job order. So, medyo for the last 3 years, may tulo po kaming staff na naglipat sa ibang opisina, knowing na garo may man akong magiging career on procurement. So, iguan na po kami sinubmit na workforce plan kang opisina, na-receive na po yan ni Mayor Nelson, and then iguan na pong copies ang budget office ni HR.
Pero considering na medyo tight ang budget kan City Hall, so as long as na-submit mo po si needed requirements to be able for us, at least ma-recognize si opisina. Next, ma'am. So hindi po. So in support of the career planning, nagkandak ako ning survey sa opisina. Kung mapapansin po ninyo, ang halangkaw na yan, based on the survey, ang gusto lang ninyo talaga, career in procurement. So hopefully, it's also my responsibility to ensure at least somehow mataaning opportunities yaon sa opisina. Kung mapapansin po nito, halangkaw ang vertical and enrichment. So basically, gusto nila sa procurement, which is actually it's also a career now sa government service. Next, ma'am. So yun po na si mga proposed positions for the procurement. They man siya gabos pa po the entry level. Hopefully, ini pong ladder represents kung paano sila somehow masakat sa career nila. So hopefully ma-include sa planong right sizing activity kan City Hall. I'm also confident na may sasali siya. Next, ma'am. So ang data is the last budget allocated for us for the last 2 years. Kang 2023 po, kang last year, nabawasan kami ng almost more than 100,000. So again, given that, do what you can na pwede mo man mag-operate even with the less budget. Kaya lang for next year po, gusto mo lang dagdagan somehow si MOOE, considering na ang volume of transactions sa procurement, lalo na pagkabot sa bidding, medyo takol po siya. So hopefully, we would also like to request kung pwede, additional manpower kasi may duwang ma-retire sa secretariat end of the year. So hopefully, si magiging vacancy, mapanuan siya. Okay, visual lang po ini kang budget. So iko kaming ngunyan thankful enough na iko kaming at least na casual po si limang job order. Kaya thankful kami sa management, kay Mayor Nelson for that. Pero ang budget po kang opisina, 90% yaon sa sweldo kang job order. Sa dito lang po ang percentage kang common use supplies is only 5%. Pero kung inilingo po si total budget kang office is only 0.0011% of the annual budget, which is very small. Next, ma'am. Okay, ano lang po ini? Visual, ang nailing po din table is the MOE ceiling of the 100 plus offices and programs sa City Hall. Kung mapapansin po din doon, ang budget mi nasa ika-100 of the 102. So, araw po ko siya sa dit, kaya so ang katarapat nila sa baba itong mga special projects. Pero again, considering na tight ang budget kan City Hall, we are obligated to come up with plans to ensure na ang budget is magkasya. Okay, next, ma'am. Last slide. Again, di man po babago ang target every year. Ang pinaka tema po or pinaka objective is basically to reduce transaction. If possible, mas lang ka pa sa 50%. Bawasan si prior year obligations sa ito po mga problemang hindi nababayadan. 2 years na hindi pabayad. As much as possible, ma-reduce siya. And then, full compliant with the law, which is the 9184. Again, reduce transactions, volume of transactions. Pag reduce ang transactions, basically, reduce din si man-hours, reduce din ang necessary papers, documentation needed. So, po yan ang target kang opisina for the last 5 years and hopefully ma-attain in the next coming 2 years kasi ang target po duman sa system design na plano i-roll out is ang beta version is hopefully magluwas by next year. So hopefully everything is digitized. Ang challenge po kayo sa digitalization is si readiness ka magamit. So hopefully IEC naka-incorporate po sa plano. So na all of this hopefully ma-achieve. Not hopefully, but dapat ma-achieve. I think that's the last slide. 10 minutes. Thank you so much po, Sir Ansalvo Manyo. So,
We are now open for the open forum for your questions and concerns po. Sige po. Good afternoon, sir. Yes, ma'am. May nagpapahapot lang po. Yes po. Ah, sir, hanggang pira po pwede mag-canvas na sa foods? And nasusunod pa ba yan? Hunyan, itong may canvas pa or bidding sa mga caterer, tapos garo kaya dai na po naagi sa bidding? Okay. Ang sa 9184 po, ang supposed to be ang default mode of procurement is bidding. So di man siya nagsasabing di siya nag-set ng threshold of sa bidding. So sinasabi niya ang default is bidding. As much as possible, gabos na procurement is done by a bidding. Pero, may ikapong pero. May threshold na 1 million. Yan pong threshold na 1 million below, pwede mo yan siyang small value. Ibig sabihin, depende po sa if ang less, itong babakal mo less than 1 million is beneficial sa city government. Especially on times na kaipuhan siya. Kasi ang bidding at the minimum takes 1 month. So, kung mapabidding ka, ang posting, etc., pre-bid conferences, cost evaluation process, bid opening, medyo halo yung proseso. So, that alone is 1 month. Kumaset ka pa ng calendar days na 1 month, almost 60 days. Diba? Pero ang small value, the minimum for posting is only 4 days, 4 to 7 days. So, Dai na. mas shorten. Pero pag abot naman sa canvas, required po siya at least 3. 3, sinasabi sa batas, pag shopping, dapat igawa kang tulo. So pag sinabi pong shopping, ano po yan? Common office supplies, aircon, mga similar. Ang shopping po kaya, ang first step, dapat, bago ko magduman sa mga local store mo, magduman ka muna kasi ang government may tindahan po, itong procurement service store. So bago kayo magbakal coupon bond ki Bonings or ki Lucky o kisay pa man, mag-agi ka muna sa tindahan kang gobyerno. Which is an issue now. Number one, baka magduman ka, di man available. Diba? So nagsayang ka lang yung time and effort pag abot mo duman. Kasi garusin daw, where is as is. Kung anong available, yun lang pwedeng bakalon. Ayun po. So again, although pag-require kita kang government, but also, we have also, ikaw makita ng remedyo na pwedeng nasa HOPO, na head of procuring entity, na pwede niyang small value. Pero pag sa catering, ma'am, which is also part of the small value, kung treat siya small value, ang importante lang po, at least may sarong code. Ang importante lang po, nakapaluwas ka ng code. For example, nagpadala ka ng tulo or 4 na code, ang nagbalik saro, accepted po yan as long as may proof ka to show na nagpaluwas ka ng tulong quotation. So, saro lang po okay na pag-abot sa small value procurement. Okay, thank you, sir. Sige po, any question? Facilitator. Maray na hapon, David, sir. Good afternoon, sir. Dito sa City Hall, paano procure ang mga office supplies? Kaya dapat magkakayang minasubmit sila ng program. Bakit Yes, sir. dapat sa laruan lang yan. Yes, sir. Oo. Tama po. Ngunyan, sa pag-procure, kabalida ng barangay dahil Day, sir. City Hall lang po. City Hall lang O, yun pa lang po yan. Actually, sir, to answer the question, ito pong inikiyang process to budget planning, ang output kani is a consolidated APP. So, kapos pong opisina, nagsabi ka itong procurement project management plan for the entire year. Ang role po ni BAC is to consolidate katong kabos. So, at the end of the day, dapat ikaw kaming inaabot na annual procurement plan. Even before mag-abot si annual procurement plan, nagde-decide na po kasi kami long list po yan, pag-consolidate ka. Like for example, may 5 akong opisina. Si 5 opisina nag-request ng tigwa 100 na reams. So, ikuha na akong summary for the entire reams. So, may option ako, it's look into it. And then, since ang PPMP, may calendar yan, January to December, na pwede nang i-project ni BAC na, babakalong ko na siya for as early as now, taka ni pag-abot kang panahon, hindi ako mag-ahol. May mga exception to the rule na minsan,
actually pa kumain siyang exemption. Minsan na-include sa plano. May mga procurement na all of a sudden kaya buwan po ba, like in times of emergency or calamity, nagluluwas po kita kaya Okay ito po, mga sir. emergency. Okay po. Pero sa panahon ngayon sa ano nito sa inventory kan mga office supplies, nakakasiguro ko daw na ubos ang gabos. In Na fact, dapat baga yan, nakaiba yan sa JAW, na kung paano nagluwas, dapat yung na naglaw, first in, first out. yes sir. Bako. Ta siguro kung ba inventory kag ngunyan, kung ilingon man accounting, sobrado pa ng office supplies ta. Okay, at yan po ko yung ano, ang Naabot sa biyon, dahil mo na makuha ng procurement. sa cases po kanaga, sir, sa lingko, ang modality ta po pag-procure pa sa office supplies as much as possible by annual, every 6 months. Kailan po, Kaya nga, sir, ambot sa biyon ko, ang record kan accounting, kan ano, dahil nagsusubo sa record kan mga opisina, na dapat magtali yan. Ta kung ilingon mo si procurement, lalo sa accounting, dahil pa nakaluwas ang mga office supplies. okay. Kaya dapat yan magtali na sa, halimbawa, nagluwas ka ng sanggatos, ining bulan na ini, dapat maanaman siya doon sa record kan accounting. Iyo po. Actually, nagre-required po si accounting ngayon every 6 months itong ina-upload mo yung RCPI. Inventory list po. Iyo po yan si reconciliation process between accounting and GSD on the stocks available sa staff ninda. May mga cases po kaya din nagre-reconcile dahil minsan itong mga end users, they din regular mag-submit katong reconciliation documents ninda. Pero as of the usual basis mi po duman sa stock room kang GSO, halos may man siya nasasayang. Fully consummated man po. Nagkakaproblema lang po Iyo kita later duman sa na reconciliation. Si consummated yan, kundi ang record ang nagsasabi Iyo na po. igwa pa. Kaya siguro, sa kung nahiling ko mga office supplies ni Dumayo Markag Naga City, kupod ba, dapat tinatatakan yan. May tatak yan. Unang Mayo, clear and tiro, bilog siya. Kaya pwedeng lumuwas siya. Kaya dapat, ang pag-abot kang kupod ba, pinapakit ang puro, minamarka niya Naga City. Sige sir, sabihin tapos si... Nasasabi ko po yan, dating yaw na ako sa procurement sa DA. Yan ang gibo me. Na pag-abot ka ng office supplies, pinapakit mo ang gilid, minamarkahan mo yan, Department of Agriculture. Yes sir. Kaya. Sagot sa rupa, sa inspection, nahiling ko, lalo sa mga gravel and sand, ning dahil pikiling lang ang delivery, dahil nihiling ang kumpirang cubic yan. Basta pagdalaga ka, pag-abot ka si truck, okay na. Okay na. Yan po, inihiling ka yan, itong capacity, ang net weight. Saka ilingon mo ang reserva kung diyaw sa ang reserva kung minsan diyaw sa laog, na dapat yan nasa iraro. Dakulang bagay ito. Yan ang observant ko. Saka sa rupa, pirang bisis kami bina-inventory sa laog din sa rundown. Twice dapat po. Every 6 months. Every 6 months. Ang fixed assets po every year. Every year. Yeah po. Anong nangyari ka itong mga unserviceable na nakatambak naman sa JMR? Paano ang disposal po ka to? Actually, sir, ang number one step po ba kaya dapat mag-request, mag-prepare ng i-EROP si accountable person. Like for example, auto. Based on may mga preconditions po kaya. Like for example, pre-inspection report, dapat ma-evaluate kang whoever. Like for example, sa vehicle, si motor pool, ma-assess niya si quality or even the status ng vehicle. So after that, give mo siya ng i-EROP, which is ipapasa sa appraisal committee for appraisal. And then bago po yan, sa City Hall po kaya gabos ini mga committees hindi lang nakalad sa general services, which is ideal ko sa general services. But there are certain committees that we create for that. Dapat kaya important niyo na marihan, ang mga waste material, dakulang bagay, ginastusan niyang kang gobyerno. Saka namali siya ako pa po, ang lamisa kang kada opisina, nag-iiro na mayong aram ang supply officer. Yan, kada lamisa, may may MR yan. May par po iyo. Oo. O di pa ko isasuggest. Ang ginibo ko po kayo sa DA,
kada opisina, ang mga lamisa nga nakamar, pig-geotag ko yan. Kaya ang pag-inventory mo, pag binukasan mo itong item na ito, aram mo kung inside na, ano, na lamisa ito kung downside. Pag mayo ito, ang sabi, hain ito. Ito ang accountable. Kaya dapat, sa loob ng opisina, tadig niya sa to, sige barakal, i-geotag siya, sa sisaan dapat nakapirma duman. Madali din doon mariparo yan kung nagsasain yung lamisang na yan. Okay. Actually, part po yan katong inventory system supposed to be, katong asset management, which is currently nasa design stage pa po. Pero again, noted sir, pero ang proseso kan general services now is every employee na may accountable properties, may individual files in there for that. Mas sabi mo nga ni po, noted itong geotagging kang equipment para natatrack mo si movement. Pero hopefully ining considering na religious man sila mag inventory annually, na-monitor man po sir kung yan ano. Dahil po dawa annually or every 6 months ang inventory mo. Ang importante na katagyan, data aram, within that period, nag-iro sila misa, nailipat kung sa ina opisina. Pero kung yan, saka sa rupa, aro kaning kuya digdiyo, mayong mga level, kung mayong Yes, sir, may- property, Actually, number. Bako Dapat si may opisina mga property number yan. Bako si opisina may Oo. responsible po si GS Ayun to po. Pero tama po sir. GSD yan, oh. Any assets owned by the city dapat ito properly yan. tagged. Oo. Yeah po. Ta responsibilidad man nito yan sa GSD. Yes sir. Saka sa hiling ko, mayo pa kita ano kapag gani, ayun na. Ning kaya, sa kuya lang, isasuggest ko paglibot-libot ko kaya, lalo kung minadunin kita sa barangay, kan mga opisinang kaiponinda, dapat ito sa ruto naman, nakatag ito, naka-geotag to kung saan ito hali. Tanganin si person naman na ma-retire na, ma-clear man siya naman sa mga accountability. Yes sir. Ano po? Yun Actually, lang po. ang effort ng city hall is to comply with the recent circular sa COA na Oo. everything now is being reconciled. And part po ng improvement plan is saro po yan sa suggestion when we will do that. Okay. Thank you po. Thank you, sir. May hapot pa po sa Zoom. Kung maayo naman po, digdi po sa satuyang mga pag-iriba. Sige. Last question. Kumayo na po. Palakpakan na po ang satuyang presenter Thank you niyan. po. Thank you very much, sir. Ang masunod po sa tuya, ang City Mayors o ang City Administrator ang satuyang Mr. Elmer Baldemoro. Sir, ready na? Okay. Palakpakan na po si Sir Baldemoro. Sige. Pa-excuse na ko sir. Ay, sige po. Excuse. Thank you sir. Thank you very much, sir. Maray na hapon po. Bong, ika yan. Yes, sir. Nagbabalik. Sige, maray na hapon po to the NCPC, kay Kuya Dan, sa mga nagdadalan po on FB Live and Zoom, sa liwat po maray na pagkahapon. Ang ipipresent ko po ang budget for the Office of the City Administrator. So, next slide please. Sige, while waiting po, pabisto po muna ako sa mga nagdadalan live. Ako po si Elmer Baldemoro, ang City Administrator ngunyan under the term of Mayor Nelson Ligacion. So, I assumed office last July 1, 2022 and 1 year na po kitang nagtutukaw bilang City Administrator. So basically po, ang Office of the City Administrator
the main function is to assist the city mayor. So ang opisina ta po kataid lang kang opisina kang satuyang alkalde. So si may mga katuyuhan lalo na po kung mayo ang satuyang alkalde, kita po ang nagaatubang. So all the request na kinakaipuhan pong tumaran parte, kita po ang nagaatubang kayan, and at the same time the assisting also the city mayor in the operation of the city government of Naga sa opisina ka mga city hall offices pati na din po sa barangay. Dahil naglo-load. Okay, next slide. Sige. Sound check. So, maray na hapon sa toyang Vice Chairman, Lito Barbolino. So sa mga nagdadalan po, nahiling ko ang pangalan ni Richard Palmiano. Sige, baka po, although day pa ko na-present, baka may mga kahaputan na, willing na po ako magsimbag. Para di po kita magsayang oras. Iyo. I-acknowledge ko lang po ang sa itong mga participants ko niyan. Poon po ka sa bagong sa ano. Yaon po ang BPC ta. Yaon po ang Urban Poor. Yaon po ang Sanggawadan. At yung yan. Ginhawang na ginyo. Yan po yung mga yaon mo niya sa presente na ni na mga audience na digdi sa Okay na. venue. Pero si nasa online po, syempre saro sa mga ano mi si Sir Richard. Ready na ba? Ma'am? Okay. Sige. Go ahead. Okay. Sir? So we'll proceed. The mandate of the office is from the Local Government Code, Article 10, Section 480, the Administrative Support Services to the City Mayor. So basically po, yaong kita sa pag-assist and pag-support sa satuyang alkalde. On the vision, we envision a highly efficient, effective, and transparent office of the city administrator towards ensuring by year 2030, Naga City shall be a recognized model of good governance. So, yun man po bagayan itong pigmamauta digdi sa syudad ng Naga. And our mission is to ensure that all city government departments and offices deliver the results expected from them on time and the level of quality desired at a cost most advantageous to the city governments. So basically po, under tagabus ng departamento, as in mga opisina, digdi sa City Hall, and we supervise po si operation ninda. On the organizational outcome, efficient, timely, and responsive government operation. Next.
kung iyang laptop niya ang gamit. Okay. On the attainment of the Sustainable Development Goals, one is promoting peaceful and inclusive societies for sustainable development, providing access to justice for everyone, and building effective, accountable, and inclusive institutions at all levels. And number two, strengthen the implementation and revitalizing of the Global Partnership for Sustainable Development. Next, on the gender issue being addressed, one is a collaborative participation of all gender in good governance, and two, equal opportunities for all department regardless of gender and Naga City Hall. So we advocate gender equality. Next. So digdi na po kita sa budget, kung mahiling po nindo, babaon lang ang budget po kang sa tuyang opisina. Basically, for the operation lang yan kang opisina, for the traveling expense, training, office supplies, other supplies, telephone expense. Next. So, donation, postage and courier services, subsidy to NGA, other maintenance and operating, for a total of 555,000 pesos. So, mangalas po kamo, paano nag-ooperate ang sa tuyong opisina. Araw po kang sinasabi si mga services po, as in itong mga programs and project, delineated po yan sa manlain-lain na opisina. Basically po, ang budget lang kang opisina is the office operation. So, yun lang po yan itong. But you can question me whatever you want. Nice. kung sa budget po, yaon si Emmy. Ayan. Sige, nahiling tanong. Nakulaw ng budget. Actually, Kung mahiling po nindo ang tao sa opisina aral daw, mangalas ka paano nagsosurvive ang opisina. Pero ang importante naman si approval. Ano? Sige, sa online may question ba? Sige, digdi kita sa tuyong mga observer. Si Sai pa mag-question para sa tuyang ang budget po kang City Mayor's Office to be presented by Attorney PJ Barosa, kaya lang may kasabay po niya na attenderan, kaya ma-request na lang po kami sa NCPC to reschedule the budget presentation of the City Mayor's Office. Okay. Question? So may question? Garo lang ang lugod mag-question na eh. Paano daw ngayon nag-ano? Pero sir, iano ko lang, clarification lang. Si kadaklan ng mga request sa tuya, teacher charge siya dumana sa ano? Sa Kung halimbawa po itong mga pangangaipo sa medical, burial, financial assistance, reperta po yan sa CSWD. So naagi lang po yan sa tuyang opisina for approval and referral to the offices. Ano. So sa iba pong ibang mga request, halimbawa sa electrical, street lights, repair sa General Services Office, si request for educational financial assistance, repair po sa ESO. So basically po, kita lang ito nagpapacilitate kang mga request para sa mga opisina kang City Hall. Basically, sa satuyang alkalde. Alagad kung mayo po ang satuyang alkalde, kita itong nagibo kayo. Sige. Ay po. Sir, yung sa lingkod barangay ba? Pag may mga request, naagi pa rin sa ito. Kung kinakaipuhan po ning approval hali sa opisina, naagi pensa mo. Pero kung kaya namang direktang aktuhan kang lingkod barangay, sa inda na po yan. Okay. Si Vice Chairman may kahaponan. Sige, sir. So, si Chairman, kaya naman pala doon kipiki Sir PJ. Ayapot ko lang, sir, bali po ba ang general service under po nindo? Ang general services? Basically po, gabos na Sige, departamento under the office of Baka man po the... ini, sir, sa budget, dikit naman lang si budget, manamagang naiapot naman.
Saka darakulaon pati. Iabot mi lang, concern mi lang, duman po bagay sa may likod may langka, duman sa opisina mi. Halos po bagay kaya sir, garaba na si, ano, apod kaya, ceiling, garaba na. And then, dahil naman garo plano kang syudad na bugtakan duman ng solar, ng mga battery kang solar, tagar duman ng Civic Center. Paano mi na po mapakaray itong gilid ming itong sa may, kung mailing mo po, wadi, ano na po siya, talagang bako na nga ng skeleton, bagsak, ano na, Sa tuturong ato, na po. ayun. Kisami, sige yan, kisami ta. Sige. Hanggang duman sa Ah, Kaseteya. Naselgeya. Kasumpay na yan duman sa itong mga kakanan. Ay, suway po. Duman sa Suway. may langka, ya, ito, ito mga pika-parking kan mga impran katong Picture tabi Ayun po. late tapos send mo sa ay, kuya. sige po, Lord. Ipakwenta po sa building maintenance. Ay, salamat Yeah. po. Taloy na kayo. Ang iyo pa nag-aasikaso yung mga repair kang mga sa opisina. Ito, may mga visitor, araw-araw ko nga ngayon, may maduman ng mga taga Amerika, Amsterdam, mga Amsterdam, Harvard. Maduman sa opisina, oh my goodness, what happened to this? Kaya po, ano yan po, isa-send me na lang po siguro. Sige. Pa kayo no. Salamat. Makakatubang taman to sa aga kaya magtipon kang English. Taon nga po ko yan sa, sa Museum Cafe. Eh, Kaya mo na kami nagduman sa. sige. Basically po kaya baga nagangaralas ang satuyang mga bisita. Kadakol ngayang nag-iistorya na maray ang sa indong pamamahala. You are practicing good governance. Tanong ngayata ang City Hall dai maray, dai presentable. Araw naman baga si istorya nindo kayan. Si prinsipyo tabaga kaya kayan. Bago kami kamumo na. Kaya iniinot po si mga pagpairahay, ka mga sa luwas outside the City Hall. Kaya minsan huri kita. Alagad po ngunyan since na nagkaigwanan ng final decision itong Mariano case. Dati po bagay kaya na puprohibit kita magpa-improve, magpa-repair kaniyong mga structure ta within the City Hall compound dahil po duman. Alagad ngunyan po na may penalty na si kaso. Ngunyan po ang satuyang alkalde pigpapahaman na itong site development plan kang City Hall. Kumbaga po, bago maghiro kang mga ini pong pagpatugdok ng bagong mga building diyan sa City Hall compound, gusto mo nang mahiling kang satuyang alkalde itong site development plan para magibuhan po talaga ning maray na plano iyang City Hall. Sa ngunyan po baga na-experience na maray ang pati sa City Hall grabe na ang traffic, mayo ng maparkingan. So inaayos po. Ang saro pong kaisipan kang sa tuyang alkalde is pagsaroon itong mga opisina kadtong mga nakiulay lang na magtugdok diyan sa Satuya. So pagsaroon sa sarong building, arig may sarong kwen lang sinda. So para po maghiwas iyan compound kang City Hall na magamit po talaga. And paduman na po kita sa high-rise building na pwede na dyan makabali itong mamawot kang sangguniang panglungsod na legislative building as in iba pang pwedeng mangyari po sa City Hall. But ang idea po is magpatugdok ning bagong building alagad i-preserve manggiraray in dating structure. So araw po kayan itong nakalinya po dyan sa plano kang City Hall compound. Alagad ito pong request, ipapicturean po nga rin asikaso ta po sa building maintenance office. Sige. Any question pa? Sa itong mga pag-iribadigdi? Question? Sige po. Good afternoon, sir. Pako po ang ihapot ko po bakong regarding sa
infrastructure development. Ang iano ko lang po is siguro under sa general services. Duman po kaya sa Barangay Tabuco po ako. Duman po sa lugar may pa PNR, di po sa may Balintawak Street. May poste po kami duman actually sa Kataig nilang Nagayo. In between kang Kataig ko. May poste po duman na almost matumba na. Siguro po bako lang 10 years or 12 years na ako nag-request kay inot pa po sa Kasureco. Nagpa-barangay na po ako. Nag-submit na akong letter. Nag-requesting na mahali na ito kasi bukod po sa eyesore, maka-aksidente. Yeah. Mayo pong ginigibo. Pati po sa barangay, nag-request na ako kaya kung paano yan ma-actionan. Kisay pong poste sa Kasoreco. Yes po. Initially sa Kasurego, ang sabi po kaya kadto kadakol nakasabit ng mga kable ng mga yun, sa internet yata to kadto. May mga cables po aside kang electric na wires. Ngunyan po naglipat na po itong pinaka mainline, inilipat po sa tawid karsada ang harumi po kaya sa Tinampulang. May bago na pong mga poste. Ito pong metal na ang post. Transfer na po duman si mainline. Although may man po reaction duman sa may mga iba pa pong kable. Ang pigtatakot ko baka maka-aksidente. Haloy ko na po yung pig-request pero may yung action na to. Yaon po sa imo itong letter na pigpa-receive mo sa Kasoreco. Turday ko na po sir na save. Siguro 12 years na. Hindi ko na po nasaray. Kuyan po ning para po ma-simplify ako na lang po ma-follow up sa Kasoreco. Picturean mo itong poste. Tapos isend mo sa messenger ko. Ang messenger ko po Elmer S. Baldemoro. Picturean mo po itong poste. Tapos isend mo sa kuya. Tapos isend mo lang si location. Elmer S. Baldemoro. Makiulay po kita sa Kasoreco na magibuhan na yan ng action. Sige po. Po. Sige po. Sige. May na pong question sa tuyang opisina na nag-present ko niyan sa online. Madam, okay. Palakpakan na po sa tuyang City Administrator. Mabalos po. Ang masunod po itong opisinang kabali pa sa Pigsiserbianta bilang Executive Director. Pero ang ma-report po si Ms. Glyza. Ito pong Children's Affairs Office of Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Okay. Si kang last August 3 po yan. Hindi na mapakasala. August 4. August 4. Sige. Yes po. Sige ma'am. Pag ready na kita, ito ako ang floor para sa discussion. Sige. Naga City Children mo yan? Good afternoon po. Sige. Ayan. Ako po si Glyza Nasayaw, hali sa Children's Affairs Office. In behalf po kang sa mong Executive Director, si Sir Elmer Baldemoro, I'll present po ang PPAs kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Ayan. Supposed to be po last August 4 po kami nakaschedule together with the Women's Council, no? Pero nasa Albay po kaya kami that time. We have recently conducted lakbay aral for the Naga City Children's Federation. Ayan po.
Sige. Okay lang. Sige po. The next slide. Okay po. So before we start with the PPAs po, matao lang akong short background about the NCCWPC. So ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, kumbaga po siya pinagayon na version kang Local Council for the Protection of Children. Kasi po kang 2012, may memo po ang DILG na ang gabos na LGU is ma-create po ning LCPC. So ini pong DILG Memo 2012-94 pertaining to the strengthening of the Local Council for the Protection of Children. And next po. Ini po sa syudad ning Naga through Sir Elmer kang siya po nasa SP pa bilang chairperson kang Committee on Children, tig-institutionalize po through Ordinance Number 2014-068. Ito pong Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. At the same time, creation po kang Children's Affairs Office kung saan po magkakaigwain nining role, function, as in pondo para ma-operate po ang serbisyo para sa mga kaakian. Next slide. So ini po ang organizational structure kang NCCWPC. Inot po, magibo ning mga plano, programa, polisiya para sa mga aki, no? So nakalag po diyan gender fair. So paano man ang saindang antas sa buhay, kasarian, culturally kung sinda ba iba ang relihiyon ninda, no? So and they should be ang mga needs ninda responsive sa saindang pangangaipo. So since children ang edad po na kinikater is 0 to below 18 years of age. Tiko-consider pa man din pong mga aki, itong mga 18 years old and above, pero po ang sa indang level of maturity is classified na nasa aki pa, no? Saro pa po dyan, ini pong pag-prepare kang annual work and financial plan para sa children. And syempre po, ang pag-recommend ng mga provisions of programs sa sangguniang panglungsod. Next. Ini pa po si ibang nagkapira, ayan po si pag-promote kang mga legislations manunungod sa survival, protection, participation, as in development kang aki. Pero po dyan, mag-provide ng linkage with other government and agencies and institutions. So sa ngunyan po, partner kang sa tuyang LCPC ang Council for the Welfare of Children sa national. Igwa din po kitang mga partnerships with other LGUs and other agencies sa pagpatupad po kay mga programa sa kaakian. And at the same time po, mag-advocate ng pag-establish ng mga child-friendly spaces, lalong-lalo na po sa barangay. Sige po, next. Ini po ang samang mission and vision, simple man lang. Ang inot na mission, yan po, sustain a child-friendly city for every kaaki ang nagenyo by developing programs that are centered to the best interest of the child. And sa tuya pong vision, ini man lang po, simple lang, envision that the city of Naga to be a happy and safe place for all children. Next po. Ayan. Paano po na-create itong Children's Affairs Office? Sa iba pong mga munisipyo, ang nag-handle kang mga paperworks and documents and other audit kang sa children, si MSWDO na ninda. Igdi po sa Naga, through the city ordinance, nag-create po ng separate na opisina to do the tasking
and to serve as secretariat of the NCCWPC. Next slide po. Okay po. Next slide. Okay, so ang Children's Affairs Office po is under the direct supervision of City Mayor. So si Mayor po ang nagtatayong NCCWPC chairman, and ang Children's Affairs Office is composed of our executive director and number of employees to carry the functions and objective po. Ini po ang pinaka-function din kang Children's Affairs Office to serve as secretariat of the NCCWPC. So gabos po nakaipuhan para sa functionality assessment kang barangay, kang LCPC, lalong-lalo na po ang child-friendly governance audit. Ito po yan, award-giving body para makuha kang Sarong City ang seal of child-friendly. So, opisina mi po kaya na, din ang nagigibo. And ang pinaka-importante po, mag-provide ng technical assistance sa mga BCPC. So, ang BCPC po ang ibig sabihin kayan, Barangay Council for the Protection of Children. Next. Sige po. Okay. And yan po, aside from that, ang mga cases po baganing mga child abuses, arukan mga special cases, CSWD po kaya na ang nagkakapot, no? Pero ang CSWD po part sindakang NCCWPC. So as per our office, we are tasked po sa pag-assist sa mga children in need of special protection, kung kaipuhan po mag-refer ng mga cases, yan po. Duman sa mga proper agencies. So, kumbaga, link po ang Children's Affairs Office. And ini po, sa mga pinaka-importante, mag-conduct ng capability building program para ma-enhance ang knowledge and skills, lalong-lalo na po kang BCPC sa pag-handle kang mga aki. Yan, so more on children's program po. So, ini po, manunungod sa budget allocation kang NCCWPC through DILG po, DILG Memo 2012-120, and indicated man po ini sa Republic Act 9344 po, no? Gabos po na LCPC is igwang mandated allocation of 1% hali sa IRA. So iyan po, para lang iyan sa pag-strengthen kang implementation kang PPAs kang LCPC. So digdi mi po kinukuha ang budget mi. So garo-aro po kami sa PWD and senior citizen, ito pong mandated na 1% na ina-allocate po kang city. Sige po. So duman sa 1%, duman mi na po nire-revolve si mga programs and budgets mi po. So ini po, ining picture na ini, igdi po naka-centered ang mga programa kang NCCWPC sa survival kang aki, development kang aki, protection kang aki, as in participation kang aki. Sige po. Hali po iyan sa Convention of the Rights of the Child kang UNCRC. Ayan. So, before po that, ang Naga City po, no, pirmi pong na-confer ng Seal of Child-Friendly Local Governance since 2016 pa po yan, no. Ayan po si mga pag-receive kang mga award, i-confer po yan kang Council for the Welfare of Children. Sige po, next. Ini po si 2019 naitao lang po siya last 2022. So nakaigwa po kita ning 94% na rating sa overall po sa Seal of Child-Friendly Local Governance. Next. And ini po si latest, si 2021 na audit, nakaigwa po kitang score na 92 for independent component city category. Ini po si recent na may score kasi po nag-audit po kami last February. Until now po mayo pasindang pinapaluwas na score ang DILG. So naghalat pa din po kami para for the audit year 2022. Sige po. And ini po si Presidential Award kung sa inang gana po ang Naga City, naging national winner po kang 2018 for independent component city category. So, kamanga nakaagi pong taon, mayo kita ning child-friendly city award or search kasi po nagka-pandemic. So, ngunyan, nag-inailing po kung maibabalik ini and hopefully, makabali po ulit kita, no? So, paano po ini nako, ini po ang samuyang mga PPAs. Sige po, next. Ay, sige. Ini po pala si Saro pang commendation from the DILG po ito. Kinonfer last 2022. Okay po. Next.
For the last 5 years, ang LCPC po is na-rate kang DILG as ideal. Ibig sabihin po, nagpa-function ang LCPC. Kaya po kita na-confer ka to yung commendation. So, ngunyan po, ang PPASME po, nababanga sa apat, inot po, ining advocacy and policy development. Nakabanga po siya depende sa, duman sa present ko po subago sa UNCRC, no? So, nakalaag po igdi inot, yan po kung mahiling nindo may mga breakdown na po kang kumpira ang nakatagama no sa kada aktibidad. So, halimbawa po igdi sa advocacy and policy development para ma-promote ini, igwa po kitang production of IEC materials for children and yan pong pag-formulate ng ordinances sa children, mayo man po iyang budget, no? Then, ini po ang mga pinaka-importante, mga capability building na focus sa barangay. Arog kang visit-visit functionality assessment. Ini po, kung maiiling nindo, taano dakulaon ang amount na sa 2 million. Kasi po, hihinguwa ta po na bako lang LCPC ang ideal, kundi pati man po ang mga barangay. Kasi kung nagpa-function ng LCPC, dapat nagpa-function din po sa barangay. So, ini po, yan ang tinataumi pong award sa mga barangay pag sinda nakakaigwaning rating na ideal. Ngunyan po, nagpangako kami sa inda ning 100,000. So, kung ang barangay po ninda makarate ning ideal, makakakuha po sinda ning 100,000 na pwede nindang gamiton sa pag-improve kang programs on children ninda sa indang barangay. Sige po. Then, every November, nagkakandak po kita ng Children's Month celebration. Mandated din po yan. And ina-observe po yan digdi sa city. Kay bahan po dyan yung State of the Children report na dinideliver po ni Mayor. Next slide. Yan. Then, kaibali po sa mga activities for the Children's Month, yan pong Children's Birth Registration. Kasi maski po, permi taon-taon na po ni ginigibo in partnership with civil registry, igwaman po giraray mga number of unregistered birth sa mga aki. Permi po yan nagluluwas. So kami man po sa opisina, bikakandak may man po giraray ni annually sa kamautan po na tayang output indicator ta na all children are registered in PSA 100%. Then ngunyan po, igwa kitang comprehensive juvenile intervention program po, no? Para sa protection kang mga aki na nagkikater sa mga CAR and CICL. Sa barangay din po, igwa din. Actually, saro po ang Naga City sa mga pioneer sa buong LGU sa Philippines kang Comprehensive Barangay Juvenile Intervention Program. So, garo, nagiging panalmingan kita kang ibang LGU manungod po, igdi sa pag-deliver ng mga ordinances pertaining on protection. Then, ayan po, si iba po igdi, aro ka ining training on child protection policy, the use of guidebook on child participation. Gabos po iyan, tiglift po hali sa national, kasi dapat po, kung ano itong ginigibukang national, tiglo-localize man po igdi sa satuya. Then, ito pong mga ibatang mga ino-observe permi na celebration, like Safer Internet Day for Children Philippines, lalong-lalo na po ang mga aki ngunyan, mas immersed na sinda sa gadget, no, kaysa sa luwas. Kaya, permi po tiga-advocate ang Safer Internet Day sa inda. Ginigibo po yan every February. And, igwa din po kita ning counterpart celebration for Women's Month. Ini po itong Girl Child Week celebration. Next. Yan. Sa second part po, ini yung capability building and establishing intersectoral and functional partnership. So more on ano po ini si functionality kang LCPC, BCPC, and the Naga City Children's Federation. So kung mahiling po nindo si mga fund for the meetings, dapat po kaya sa LCPC, may tigsusunod po kaming number of meetings, no? So para po syempre magibo yan, kay po din pondo. Arog po kaining Children's Congress, ginigibo din po yan para sa mga aki. Children's Training on Emergency and Disaster Preparedness. And BCPC Enhancement Training. Sige. Kadugtong po kaiyan, aside from pag-build ng intersectoral relationship, no? Pati po ang minsan PPAs kang Educare and SEED, no? Tigkukwa po sa budget me. So,
okay po yan kasi syempre, ang tigki-cater ta po aki, no? So, kabali po yan permi sa samuyang PPAs. Next po, ikatulo, ito yung tangible outreach services kung saan po ang samang opisina nagtatao po ng assistance. So kung mailing po nindo dyan, may tinatao po kaming counterpart na assistance for children with disabilities, assistance to BCPC and barangay reading centers. Everything po na aki ang mabenepisyo o ang duty bearers para sa aki ang mabenepisyo, tigbabali mi po sa PPAs. Next. Ayan, madali na po. Ayan, so, dako na po saro-saroon kasi nahiling naman po dyan si mga assistants natin na tao. Then, yan. Igde po kita, si pang-apat po itong socio-cultural activity. Every January po, yan no, tigsa-celebrate ta ang celebration of the National Children's Day kung saan tinutokdoan or ini-introduce sa mga aki ulit ang laro ng lahi kasi magayon po baga yung kumbaga performative na activity for them tanganing dahil man girarin nila malingawan ang culture kang Filipino culture, no. Then igdi po ining last more on po inisip ang function po kang samang opisina. So para po mag-operate ang sarong opisina kaipuan niya po ning mga supplies, materials, so kabali po iyan sa samuyang PPAs, no? Then, syempre po, si mga honorarium and personal services po kang mga taong employed para po mag-function ang sarong opisina. So, overall po, ang budget, itong 1% po kang IRA, 1% po kayan sa children is 9,169,000. So, igwa po ako digding chart comparison. Next. Ayan. Good news po kasi kang last year na pag-present mi, nagbaba si budget mi. Ngunyan po naglangkaw. So, ayan po si si change. So, last year nasa 8 million lang po, kan 2023. Ngunyan po naglangkaw. So, naging 9,169,000. Dakulon po kitang children's PPA, pero dakulon man din pong ibang opisina na pwedeng mainstreaman kang activities kang aki, aro kang populations office, health, the disaster, igwan po sindang counterpart for children kasi dakulaon na sector po ang aki, no? So, kulang man talaga ang 1%. Pero ini po para sa pag-strengthen kang BCPC and LCPC, ini po ang samuyang budget for 2024. Salamat po. Hello, sir. Thank you very much. Actually, na-excite kaya ako sa budget. Gulayan ni Sir Elmer. Sabi na kay ni Madam, nagdagdag da si budget ni ang 2024 ngunyan. Pero sabi ni Sir, ang last 2023, si original plan budget ninda nagbaba. Yes. Kaysa duman sa na-approve. Kaya ngunya sabi ko, baka ining budget na niyo, pwedeng magbaba giraray rather than maglangkaw. Kasi aram naman sa komite, sir, sa actual iba talaga. Pero anyway, mahapot muna kita sa mga naka-online kung may question. Okay, digdi po kita sa satuyang mga keribanan ta. Sige po, question. Actually, bako isa question, Yes, Inot po. gusto ta muna pasalamatan si Naga City Council for the Protection of Children sa mga initiative na ginigibo para sa mga kaakihan. Actually, nagiramdaman ko lang way back 2013 kang primero kami nagkaugang opisina sa City Hall compound, no. Saro sa mga advocacy kang Naga City Urban Poor Federation is itong welfare kang si mga kaakian. Actually, nabitbit ko si experience ko kahit sa Ateneo, nagkaklase pa ko. Nagkaugwa kami ng programa for 2 years, no? 2013, 2014 ata. Itong Adopt a Child, ginibo mo yan.
si mga Council of Leaders, si mga presidente sa manlain-lain na organization, member kang Naga City Urban Poor Federation, nag-identify ng mga, itong mga classified as poorest of the poor na mga kaakian, And for one day, pick-up misinda, ano, ah, may mga in charge, no? Si mga council of leaders, baduan ning maray, pig pakakan in partnership actually sa mga iba-ibang mga partner kang NCUPFI. And itong promoting kay itong laro ng lahi, pati na itong nakapartner mi itong mga artist na kung saan tinurok doon ng so drawings or arts itong mga Arts and crafts. kaakihan for one day. Duman parang pig timing mi duman sa muyang anniversary celebration August 18. So tama ito na napopromote si mga si mga itong mga indigenous na mga itong laro ng lahi, bako na lang puro gadget. Ngunyang baga kaya puro gadget. Kaya maski nga ngunya sa mga gurang, every anniversary kang NCUPFI, pirming yaon po itong laro ng lahi. And ini-invite si mga kaakian, tanganig mahiling ninda, itong mga kinakarawat kan sa indang mga magurang kang panahon. Bako na lang mga gadget. And siguro, pwedeng ma-incorporate din itong araw kay itong programa para ma-feel din, si objective mi kay ito, ma-feel kan si mga kaakian, lalo na ito talagang mayong-mayo man, na at least for one day, na-experience ninda itong marayrahay na buhay. Thank you very much po. Thank you po, sir. Yeah. Actually, annual po ito, sir, ginigibo po kang office, itong Children's Festival. Sige po. May question po sa online. Sige ma'am, pakibasa. So this question po is from Zoom. May mga aki na nagtitinda rugs sa plaza, ugwa din iba na namamalimos. May otoridad po ba na nagmamangno sa mga arog po ninda? Saka ano pong programa ang pwede maitao sa mga aki na involved sa arog po kaya nagibo? Okay. So yan po ma'am no, duman sa question sa Zoom. Ang CSWDO po no, padagos po ito yung tigigibunindang rescue no, kasi ang ginagamit po kayang term for the kids pag especially for street children is rescue bako pong dakop no, kasi ayan po si kumbaga para di man sila ma-demoralize. So ang ta po diyan, in partnership with CSWDO, mostly po na mga street children po na sabiyon ta sa Naga, mayo naman po talaga sindaigdi sa streets, no? Kasi igwa po kitang Naga City Children's Home, itong located po sa Pakul. Kung sa duman po sinda dinadara, as in pag nadara po sinda duman, may inaagihan po sinda duman na mga programa hanggang sinda makagraduate. So tinutukdoan po sinda naman yung mga life skills. At the same time, si parents man po kaitong mga aki, no? Kasi sinamambanji po, well identified ninda ang mga street children digdiyo and also their families. So igwasindang tigtataong magkakanigong intervention po dyan. And recurring po siya kasi ang Naga City po baga kaya sentro siya, hub po siya, no? So usually itong mga aki and families, they are not residents po kang Naga. Mga transient o migrants po sinda nahali sa mga nearby municipalities. Kung sa hindi naman po sinda mapugulan, di ba? Kasi kung igyaon po digdi ang sentro ng komersyo, igwa talaga pong recurring na event. Kung saan, maski na i-rescue na si Aki, mabalik at mabalik. So ang aram ko po kaya in partnership with CSWDO, no,
tatawan po yan magkakanigong intervention kasi day po sinda pwede, kung bako po sinda taga-Naga, day po sinda pwede ma-in-house igdi sa Naga City Children's Home. Big ko-coordinate po yan duman man sa indang MSWDO. Para sindaban din po ang magkaigwaning magkakanigong assistance duman sa particular na nakuan na street children. So pero po igwa po kita mga nakapirang aram ko po mga livelihood assistance in partnership with Metro Peso. Kapag identified po na CAR or CICL ang pamilya o ang aki, tinatawan po sinda ning assistance, no. So minsan po nga ni enroll din po sinda sa school para day na po sila magbalik duman sa Kagibo, no. So yan po ang currently practice na ginigibo po kang NCCWPC. Sige po. Dugtungan ko lang po yung question ng ano. Actually po, several days daw ang niya na ano, lalo na paharani na po ang sa tuyang kapistahan, mahihiling po nindo kaya ngunyan kung familiar ka mo sa plaza, ang kaakian halos nagtitripli na. Kaya tama man po ito, si Say ba talaga ang in charge or igwa ba talaga ang in charge dyan? Dahil kung hihilingon mo po sa presinting ngunyan, kadakol po ang aki na nagbabasay-basay na aram taman na mayong klase at the same time si kadaklan po dyan, ang iba ay mga aki kang vendor, ang iba ay talagang literal na hali pa si ibang ali kang mga na-encounter me. Minsan haling abilya, haling pakol. Pero yung intervention kang sa tuyang local police or from CSWDO, ito ang gusto tang ilingon kung paano ini-establish ba up to present. Kasi kahit niya nabanggi, ilingon taman, maobserbahan nindo ang dakol na presensya kang aki. Thank you. Yes. Dugtong ka lang din duman, sir, no? Kami man po sa NCCWPC, demi po tig, apa daman ito yung, ito po baga matao ka ngayang kwarta sa aki, yan, garo demi po yan, tig-encourage. Kasi po, once po kaya, halimbawa, dyan sa area ng Balatas o sa mga malls, once po kaya na pigtatawan ta sinda ning kwarta, no, mas may dako ang chance ninda na magbalik kasi may nakukuha sinda, no. So, usually po, pag arog kayan, mas maray po garo na i-report po nindo sa SWDO, tanganin pong madumanan. Ayo po. Ang aram ko, igo din po kitang ordinance manunungod po dyan, no? Lalong-lalo na po itong mga pag-December, nagsasampa sa jeep, itong mga badyaw. Biristado po ito naman badji, mga taga-Pasakaw po ito, no? So, talaga pong igwa po kita ang mga social workers po kang CSWDO, sina Ma'am Glo, no, sina Ma'am Vanch, mga very rigorous man po sinda. Kaso siguro po, si ratio din po kaya kang personnel na nag-rescue and also the number of children na yaon sa streets, no. So, kaya kami po sa opisina, dagos-dagos po kami nagkakandak ng mga capability building sa barangay. Kasi po, ang pinakakatuwang din po kang CSWD magnunungod sa rescue efforts is the barangay, which is the BCPC. So, tinutukdoan mi po sindaning proper referral way. Tanganing pong si Aki, maski nakakommit ng crime o children at risk siya, di man po giraray siya ma-demoralize kasi nagtutubod po kita na kung ano ang naiiling kang Aki sa adult, inaarog niya man lang po yan. So, yan po. Sige. Question? Sa tayong pag-iriba? Sa online, di ba pa ba? Okay. Question? Actually, bako manining question. Kasi, minsan na po kita nagkaibahan naman sa CGA, sa itong children at risk po baga. Kang buhay pa po si Ma'am Osang, si Federation President Ming. Permi niya po kasi kaming kumbaga, ano nga po duman, itong kami si tig pa para hakot niya, para mag-iba lang sa iya. Then mag-attend kang sa children. And thankful man po kasi ano man po si mga naguno mi duman ng mga informasyon and share mi po ito. And nauugma po ako kasi magayon po si programa kang sa children. Ang gusto ko na lang pong i-suggest na sana po when you conduct trainings or orientation, at least kung involved po si mga barangay, sinagkakapot po sanang mga barangay kagawad sa 27 barangay, sana po rayaon sinda. Kasi dakulaon pong bagay na natututukan ang mga kaakian sa laog kang barangay.
Thank you po, ma'am. Totoo po yan. Si Ma'am Permi ko po ni nakakaibahan pag may training kami sa children. Ayan. So, aram niya ang mga training programs. Sige po, may question pa si sir. Good afternoon po, ma'am. Maapot lang po ako kung ano ang sa indong tinatawag assistance doon sa mga na-rescue aki na particular na bako man mga taga-Igdisinaga as in may intention na magtabang para maghanap buhay Igdisinaga sa indang mga magurang dahil sa sinda mismo mga indigent gusto man nilang matapangan sa mga magurang lalo na sa pagtitinda. Na-observe ko na po yan sa Naga City. Na bako man talaga mga taga-igdi sa Naga ang mga paratinda. Particular to mga paratindang mga mais. Mga dayo po sila. Mga taga-Kalabanga. Yes po. Minsan nare-rescue po sila kan DSWD o itong mga aki na nagtitinda. Ano po ang sa indong assistance na pwedeng may tabang sa mga bako man mga taga-Naga? Nagtatao po kita kaya? If I'm not mistaken po kaya, sir, since ang pondo ta po talaga is centered po naman. Siyempre po to cater the Naga News, no? Pero pag may mga nakukuha po na mga arog kaya na cases, halimbawa, CAR or CICL, tapos day po sinda taga Naga, no? Ang intervention po kayan is munisipyo to munisipyo po. Kasi sinda po ang in charge, may mga social worker in charge po na sinda ang nag-handle kang mga case conferencing kang mga aki. So, kumbaga po, sir, yaon na po duman ang pag-urulay within the municipalities. Kung sa Naga po, kung may tao pong livelihood assistance, no? Ayan po, usually since limited din po kaya ang fund, no? So, ang mostly pong nagiging practice is tigre-refer po iyan kung sa insindang munisipyo. And nagtatao po ning suggestion ang mga RSW, manunungod po dyan kung ano si pwedeng intervention nagibuhon man kang munisipyo ninda. Kumbaga po, more on sharing of knowledge and good practices po ang naitatabang kang NCCWPC, manunungod po dyan. And also po, tigi-envision me man po together with our co-chairman po si Ma'am Gail, no? Igwa po siyang gustong gibuhon for the next years na bako lang po sa Naga mag-center ito yung mga programs on children. Maiheras man po siya duman sa mga nearby municipalities. Aro katong mga inattendan nila, ma'am, si pag-formulate ng mga comprehensive juvenile intervention program. Ang ibang munisipyo po, igwasinda kayan or mayo at all. So, kumbaga, more on sharing of good practices po ini for other munisipyo. Pero when it comes to medical and financial assistance, more on referral po yun sa DSWD. Thank you po. Question pa po ba? So, since nabanggit niyo na po yung about sa children at risk, ano po yung specific program or intervention niyo po regarding this issue, yung sa sinasabi nating juvenile delinquents? And sa tingin niyo po, effective pa po ba siya right now or we need to modify your intervention programs po? Ayan. If ano po nindo, igwa kita ning itong CLJIP kang Naga City, which is renewable every 3 years. So yan, may mga nakalaki po yung menu of interventions, programs, postscript, iba pa po recommendation. Kung babasahon po nindo, manipis lang iyan, no? So yan po dyan si mga kumbaga dreams para sa mga CAR NCICL. So after 3 years po, nire-review po yan kang technical working group kang city, which is kabali po sa NCCWPC. Nire-review po yung mga programs na yan. Ano ba yan? Na-implement po ba yan? Taano da ina-implement? Ano pa ba ang pwede tang maayos dyan for CAR NCICL? So, para man mailing man po ang effectivity kadto, hihilingon po si data record from the database comparison, halimbawa 2020
uni ang number kang CAR NCICL, after 3 years, nagbaba ba or dae. So kung nagbaba siya, ibig sabihin, effective si program and mechanism na implement for the last 3 years. If dae, ano daw si pwede ta pa bang ayuson? So ngunyan po ma'am na 2024, we are going to update our CLJIP and magkakaigwa po kami kainin ng mga meetings and medyo halawig po kaya ini na pag-revise. No? So yan, hopefully po kung may mga programs and plans, may include po siya. Question pa po? Any question sa yung mga naka-online sa Zoom? Okay, kung mayo na, palakpakan ta sa ang yung presenter ngunyan, hari sa children. Thank you very much, ma'am. Ang masunod na presenter ta from Ginhawang Nagueño. Headed by Sir Cedrian Bermud. Pag naka-ready na, sige. Chan, mag-standby ka to. Sa to yung mga question, si mga naka-online. Sige, go ahead, sir. Hello, good afternoon po sa kabos, sa NCPC members and officers, sa mga department heads, and sa kabos po na yaon igdi. As in sa mga nag-aantabay po sa Zoom and Facebook Live and other social media platform. Linawin ko lang po so bale, bako po akong head kang Ginhawang Nagueño. So admins na po kang sa OCA pero natabang po ako sa GNP. So bale, ang current po na Executive Director kang Ginhawang Nagueño, iyo po ang satuyang City Admin, si Sir Elmer S. Baldemoro po. So, yan, short introduction po. Ako po pala si Cedrian Bermudo. Nasabi ko na sa OCA po ako. Pero kung minsan po, most of the admin work kang GNP po, ako po si Nagi po, or a-assign po ako sa ni Sir Elmer. So, konting lang, bago tayo mag-proceed dun sa mismong annual plan and budget, quick background lang about GNP. So, bali, sa ngayon po, ang office nasa itaas, third floor kang CSWD building. As of now, we have 3 community workers, then isang admin staff siguro ako, then headed by Sir Elmer. So, first slide po. So, yan. So, ito po yung mandato ng Ginhawang Nagueño program. So, GNP was created year 2014 through an executive order. Then, by 2016, it was named as Ginhawang Nagueño program. So, it was mandated to lay the foundation for all the city programs, projects, interventions for the improvement of living conditions in the so-called least economically resilient communities. So, ang main duty ng GNP is to create programs and projects. Pero focus siya sa LERC. So, ano yung LERC? Yung LERC, tinatawag nating poorest of the poor. So, sila yung mga community na limited or totally walang access sa basic services. So, tulad ng tubig, walang sapat na access or walang source of, let's say, water, then kuryente, and at the same time, dissenting sanitasyon or palikuran. Then, it also includes communities na walang regular na source of income, na walang kakayanan na i-provide yung daily needs nila. Then, including those communities which residents are classified as illegal settlers. So, ano yung vision ng GNP? So, ang GNP, tawag dito? Kumbaga, samuyang pangiturugan, makatabang sa syudad, sa mga poorest of the poor, for the Naga City to be a city free from extreme poverty, sustained by good governance and responsible citizenry.
Sa ngunyan po, as of 2020 data, igwa po kita ning 27 lurk sites sa Interong Naga, composed of more or less 2,000 plus households. So yan. So ang main mission ta po, to improve the living conditions in these communities. Then, our organizational outcome, to transform these communities into a livable and decent communities. So next slide po. So ito yung some of our activities for the year. So una, LERC President's Meeting, we conducted this last May. So since itong GNP was only assigned this year kay Sir Elmer, so we conducted parang assessment kung nasaan na ba yung level of resiliency, then the needs, kung ano ba yung kailangan ng community. So after that meeting, we find out na may mga project proposals or mga activities na gustong i-conduct yung mismong tawag dito, officers ng communities. So that's why we conducted the GNP strategic planning. During the activity, we give the presidents and officers opportunity na ipresenta yung mga proyekto nila na sa tingin nila mas makakatabang o magiging pakipinabal. Ayun, makakatabang po sa gabos na nasa sa indang komunidad. So next slide po. Sustainable, ito po yung adopted Sustainable Development Goals by GNP. So hopefully by 2030, ma-achieve ng GNP and by the city. Number 1, build the resilience of the poor and those in vulnerable situations and reduce the exposure and vulnerability to climate-related extreme events and other economic, social, and environmental shocks and disasters. So under siya no SG1, yung no poverty or tawag dito, yun, no poverty. So dito, ang gusto natin i-achieve, at least in case na mayroong mga natural disasters or katulad no health emergencies, so yung mga komunidad dito sa identified lurk sites, kumbaga hindi sila totally maapektuhan, yung source of income nila hindi mapuputol. So yan yung ina-aim natin for 2030. So another one, under SG 6.4 or the clean and water sanitation, we want to ensure by 2030 a sustainable supply of fresh water to address water scarcity and substantially reduce the number of people suffering from water scarcity. So during the strategic planning, it comes out na yung may mga areas sa city na totally mahirap pa rin makakuha ng tubig. Kahit yung main source nila is balon, yung open well, pero nasa malaya. So by 2024, next year, we makikita niyo dito sa natin, sa budget, that we allotted budget para sa Jetmatic to at least provide din na source of water para sa ating mga communities. So next slide po. So we want also to achieve access to adequate and equitable sanitation and hygiene for all and end open defecation, paying special attention to the needs of women and girls and those in vulnerable situations. So yun, going back pa rin doon sa strategic planning, nalaman namin na there are communities na walang tamang palikuran. So they end up open defecation. So yun, we also allotted in our budget toilet valves and other materials to at least provide community toilets for them po. So yan, gender issue being addressed. So we want to ensure women's full and effective participation
and equal opportunities for leadership at all levels of decision-making in LERC. So yan. So, since dito sa ginhawang na ganyo program, yung kapartner natin is yung mga officers or volunteers, we provide or give them equal opportunity regardless of their gender. So open siya. In partnership with the barangay, we give equal opportunity during election po. So, ito na yung second part ng ating presentation. So, this is the 2024 Annual Investment Plan and Proposed Budget by GNP. So, composed of three items po ito. Una, General Administrative Services. So, most of this po is yung kailangan sa opisina. So, we allotted or proposed a 60,000 pesos budget. So, it will siguro take up more or less 5% lang po ng budget. So, sunod, support to operations. Number 1, community assessment. So, it is composed of series of community meetings. Then, included na rin po dito yung year-end evaluation planning. For community meeting in all LERC sites, we allotted 100,000 pesos. So, itong 100,000, gagamitin natin to more or less for these snacks during meetings. Then for the LERC, same with LERC President and Officers monthly meeting, yung 55,000 po is allotted for the meals during the activity. Same with the year-end planning. Next slide po. Ito yung last part, operations. So, yung budget ng GNP, almost 75% po dito na pupunta. So, number 1, shelter materials distribution. This is composed of 2. Number 1, shelter materials. Ito yung tawag dito, yero, semento, ano pa ba? Yero, semento, saka plywood. So, yan po, nag-alat tayo ng 840,000 pesos. So, mainly, ang binibigay natin, o yung priority natin is the LERC communities. So, given na sila talaga, most of them, na yung bahay nila is made of light materials, and most of them, walang tawag dito, regular source of income. So, hirap sila na kahit yung bahay nila i-repair. So, we allot budget for that. So, next one, sanitation project. Ito naman, mostly toilet valves and other materials, cement. We allotted 110,000 project. So, 110,000. So, as mentioned a while ago, ito is for the sanitation, yung community toilet valves sa kada community. Then, another one, community, under basic services, community health and disaster preparedness. So, during pandemic, ito yung, kumbaga, nalaman ng GNP na kailangan mag-alat for this one. So, it includes first aid kits and other medical necessities. So, we allotted 50,000 pesos. So, if in case kasi na may mga emergency sa community, most of them malayo sa city, dito sa mismong sentro ng Naga. So, in case na may mga minor, dun pa lang sa kanilang community, malapatan na ng paunang lunas or first aid. So, next one, establishment of community-based water facilities. We allotted 107,000 pesos. So, as mentioned kanina nga, yun. So, since kailangan nila na most of them hirap umigib ng tubig, then, considering din na siguro hindi malaanan ng budget ng Water Services Department since madami silang kliyente. So, we allot din a separate budget for GNP. Totally focused lang sa LERC. So, next, immediate response. Telephone expenses, 18,000 pesos. So, then, creation of GNP Council, 50,000 pesos. So, itong 50,000 will be used for the meals during meeting. So, as per Sir Elmer,
we envision na makakreate tayo ng GNP Council who will provide assistance at the same time magiging tawag dito, yung magbibigay na suggestions, who will assess all the projects and programs para totally makatulong doon sa areas. Then the last one, community empowerment, 65,000 pesos. So yun nga, so since nagbigay tayo ng first aid kit, we want to capacitate all the, mainly the officers, since sila naman yung volunteers, para sila na yung maging first aider natin sa community. And that's all po. So we are open po sa suggestions, comments, and katanungan. Dito naman po si Sir Elmer. Sige. Thank you very much, sir. May question or paglinaw? Maring na hapon. Di ko lang aram kung iyo pag-iraray, ano. Pero nagigiramdaman ko lang, kang pig-create itong LERC, no? A less economically resilient community. Tapos, ginhawang na ganyo, di ba? So, one of the focus considered is to help itong mga individual or group outside duman sa mga organized group, no? Yes, sir. Diba? Ang Naga City Urban Poor Federation, basically, ang mga member kayan is organized, di ba? Naka-cluster yan. Pero itong sinasabi ko na outside the organized group, iyo to si sarong focus kang si LERC Yes, na matabangan, di ba? Tanganig, pag-abot ng panahon na kaya niya na, sakan siya ilalaog naman sa regular program. Yes, sir. Tama Di po. ba? Pero medyo nagkaugwa kaming demoralization kaini because some parang organized na LERC is within the organized group already. Di ba? Nagkaugwa ning parang nagkaugwa-lugod ning parang dahil nagkain rin tindihan itong dati ng mga officer kang homeowners association or tapos si LERC naglaog ugwa na ning garo dahil pagkakairintindihan lugod, di ba? Tapos itong mga needs ninda the same program with the HSDO. Di ba? Housing materials, others, di ba? Yan na yan sa HSDO. Tapos, ngayon kami si LERC na nag-establish ng LERC community doon mismo sa mga organized. Parang, di ko aram, pero parang itong pinaka-objective niya na itong mga, actually, dakol pa kita kaya na mga informal settlers, pero outside the organized group, no? Nasa palibot lang yan. So, iyo to para sa kuya, dahil ko aram kung iyo pa yan, sa ngunyan, iyo to si target, si focus. Baka, ang sabi mi kay to, baka nagkakaugwa na kita ng mga duplication. Kasi si programa kan si LERC, programa din kang HSDO. O minsan, nag-avail sa HSDO, nag-avail pa duman sa LERC. Baka nagkakadurobli na kita. Baka sa administration, ngunyan ni Sir Elmer, hilingon si Aruke na sitwasyon. Baka data na address, itong talagang dapat na objective kan si LERC. Thank you po. Sir. Noted po, sir. So, sir. Yes, Sir Elmer. Sige, Sir Elmer. Tama po itong nasabi ni Mr. Ludovisi na pinaka-objective kang ginhawang Nagenyo na itong mga outside of the
Urban Poor Federation, iyo to si tatauan ning programa kang ginhawang Nagenyo. So duman po siya sa mga daipa organized Urban Poor or Homeowners Association. Dahil itong mga grupong ito, outside ito kadtong federation or organization, na kinakaipuan pang capability, pagkaigwa ning mga orientation, and at the same time, bilugon, which later on, kung mag-qualify na sinda into an Urban Poor or Homeowners Association, later on, malipat na siya sa Urban Poor Federation, and ang makater na kayan, HSDO. So, kabali po yan, duman sa i-streamline tapang programa, kaya nga ni po ma-create kaming council na pera kang GNP, kabali po dyan ang HSDO, we will invite the Naga City Urban Poor Federation, the NCPC, City Health, City Population and Nutrition Office, ESO, as in iba pang mga opisina, as in ahensya, na pwedeng makatabang para po sa programa kang LERC. So, i-define ta po para dahil maging duplication si mga programa, dahil duplication itong dahil syempre minsan nag-a-avail sa GNP tapos na-avail pa sa HSDO. So, i-define ta po yan. Sige, thank you very much, sir. Question? May question? Ano ba? Paglilinaw? Sir. Maraming pa dito, na-brought out mo yan, talo ito ng problema bagay duman sa barangay ito duman sa Aplan. Anyway, aram to mga Sir Elmer na transfer lang, dahil ko aram kung, so budget ba ngunya sa kakalas? Naglangkaw ba o nagbaba? Or pila, as of now po, si mga project po, baga kay si mga activities and program, katong mga kang LERC ngunyan, totally na tapos na po ba? Or may mga day pa nakatapos? Or para sa next 2024, may laog manggiraray ngunyan? Yes po. So bali doon po sa question mo if may dagdag umayo. So bali as of now, si proposed budget me po is all the same for last year. So since nasa stage pa kami ng turnover pa lang, so we need to assess the program. So as of now wala pa kaming dinadagdag. So maintain lahat ng mga current na projects. Previous projects. Si present mo ngunyan, base duman sa strat plan katong mga 27 na LERC base. Bali ito ang Yes po, yes po. Dahil kita nagkuha katong mga past na EIPs kang LERC kang pang 2023. Present ini ko niyan. Di karo genuine ini ko niyan na sa indong gigibuhol para sa 2024. Yes po. Sige. Question? May ano pa ba? Question po, out of 27 barangays po, ilang barangay na po yung na-organize po? Yung may organized na ano nyo po? So, yun na, di ko na ilang barangay. Pero as of now, we have 27 LERC sites. So scattered naman po yan from different barangays. Thank you. Sa Zoom, may question pa ba? Ma'am, may question? Yes, yan po dyan, microphone. Sir, parang Yes po. clarification lang, sir. Yes po. Kasi na-mention nyo earlier na siya sa mga ano nyo is yung emergency kits or mga medicinal supplies, Yes po. which is budgeted with 50,000 pesos. I'm just wondering po kasi, is it properly coordinated po ba sa barangay? Kasi po, di ba pag once, let's say may disaster tayo, may bagyo or whatever na ano, di ba po meron naman tayo talagang allocation or allocated amount at saka allocated supplies para po sa mga ganyang emergency cases, which is parang magkakaroon nga po ng duplication as mentioned earlier.
Kasi meron na nga po sa barangay, so bakit magkakaroon pa ng malaking budget dito po sa inyong program? So bale, it was ano naman, from started last 2020. So we only continued this project. So as of now, nakita namin yung pangangailangan for this. So considering na may mga areas na tawag nating hesitant pumunta sa barangay, so we allotted 50,000. So divided by 27 lurk sites, di naman sa ganun kalaki yung pondo natin if you will divide it by 27 lurk sites. So mangyayari for this 50,000 pesos, we will just replenish yung mga kulang na medicines, antibiotics, paracetamol. So di naman sa totally complex na mamahali na first aid kits. Yung mga basic needs lang for the community. Yes, ma'am. Yes, ma'am. As you have mentioned, within the 27 barangays was already created this program. Saan po kami properly pwedeng lumapit or mag-inquire regarding dito sa program nyo? Kung Yes. Kasi po kung sa barangay, parang sa amin nga po, specifically sa barangay namin, parang never ko pong naririnig Apo. or As- parang hindi po active. So bali ito pong program na ito, ma'am, is only exclusive for lurk, ma'am. So bali yung natin, yung medicines or yung first aid kit po natin na tinatawag ay binibigay natin sa mga officers. So yung mismong officer po, sila yung na-handle ng distribution po noon. And use as well as usage po if in case may mga members sila na nangailangan ng first aid po. Paano po namin malalaman kung sino yung officers na-assign sa bawat barangay? Ay, yun ma'am. Tama po sa question. So bali yung officers, ma'am, is elected in partnership with the barangay po. So lahat ng officers naman po or yung barangays may list kung sino yung officer for every lurk site po. Siguro, sir, ma'am, siguro ma'am, haputon ang barangay kung ang tabo ko ba ay may lurk member na na-create. Kasi kung mayo man, mayo talaga. Mayo. Kasi, si Sir Eric. Sige, Ay, sir. sir. Opo. Marayna hapon po, Eric Salvino. Actually po ako dating head ng GNP. Ngunyan po kaya ako sa Housing and Settlements Development Office. So previously ako po nag-handle ng GNP. Sa mga questions, very interesting kan sa bago. Gusto ko na magsimbag di ako makatios. Ito pong duplication na sinasabi, maski sa po kita magduman, pag-abot sa tabang kay po ni-duplicate. Kami po sa GNP kaya dati, of course hanggang ngunyan, pinapakusog mi po si consultation kayan sa baba. Pag na-organize po kami kung anong pangangaipong i-deliver mi sa inda, pirmi po yan duman sa pag-konsulta sa baba. Itong inapod na felt needs. Kung anong kaipuhan ninda. Kaya yan, magluluwas po yan mga medicine kit, etc. Hali po yan sa baba, hali yan sa inda. Bako po kita nag-identify kang problema ninda, kang pangangaipon ninda. Dahil po kaya kita pwede mag-identify kang pangangaipon ninda na data man na mamati. Dapat sinda po ang nag-bring up kayan, pataas sa to. Ini po kaya, garo duplication ng GNP kasi kami po immediate response to poverty. Habang ino-organize sinda into a permanent na pwedeng may resibinin ng tabang, may mga gaps in between. So ito po ang piga-address me, si immediate na kapuhan ninda sa pagtios. Kaya kung hilingon po nindo, ang mga gigibong budget po sa GNP, si mga lang po yan, si mga short term na deliverables. Bako po talaga yan permanent. Araw kasi mga tubig, sa health. In fact po, panahon, igo pa kaming community doctor. Ngunyan po kaya medyo masakit na maghanap ng community doctor na hanapan mo lang ng budget sa sarong beses, sa sarong simana, medyo difficile na makahanap. Pero dati po, araw kaya. Pag abot naman sa mga lurk, sa barangay po,
Ang proseso mi po kayan, ang barangay po nagsasubmit ng barangay resolution para mag-recommend sinda ng LERC na pwede pong ilaog sa GNP. So dahil po kami nagpipili na kami sana. Ano po, nagtatao talaga ang barangay ng resolution. And ina-assess po yan kan GNP team, ngunyan through Sir Elmer, kung ini po pasok sa ah, eligibility, kung tios talaga. Mahiling man pati yan kung sa itsura pa sa natios yan. So iyan. May duplication of course. Dahil mahali. Kaya lang po ito si piga-address mi, si GAP, habang pigpiprepare ta sinda, duman sa mas maray na pwedeng itao kang syudad. May mga gaps yan eh. Si tubig, si ilaw, si pag may disaster, etc. So yan po ang GNP, Immediate Response to Poverty po kaya ang programang iyan. So yan po. Salamat. Sige, thank you Sir Eric. Question or paglinaw? Sige po. Dagdagan ko lang po. Ang kinikater lang po kaya kaning programang ini, itong mga community involved digdi. Kaya siguro po naghahapot ka mo kung taano dahil kami nakakaabil. Dahil ang tinatabangan ta po, itong napiling komunidad na talaga man po talagang kinakaipuhan na tabangan kang gobyerno. Iyo po ni itong nabanggitan na kasubago ni Kuya Dan, na dahil po siya nga ni kabali duman sa Urban Poor Federation, dahil siya organized, kaya nga ni pinupunan pong i-organize na kung later on mag-qualify na siya sa Urban Poor Association, di dumana po siya. Kaya kumbaga po mas kung nangangaipo kita ning tabang, mas grabe po ning komunidad na ini. Kaya nga ni po kung nahiling nindo duman, pati itong pag-provide ng kuya ng inidoro, tinatabangan ta po dahil talagang kinakaipuhan po ninda. Iyo po. Pamilyar man kita sa Laog kang Naga, ano? Digdi kaya sa within the kasentrohan, mahiling nindo na establish, pero pag dumang ka mo sa masarayo pa kang Naga, mararamdaman nindo na Naga pa ba ni? Kasi kung naikot na nindo ang 27 barangay, dyan nindo maintindihan kung ano ang Naga. Kasi may mga area na talagang napaka-minimal kang sa tuyang pangangaipuhan, kang serbisyo, which is realidad po yan. Dahil po yan nahali. Pag kamo na-assign sa pag-organize, pag-ikot, doon nindo mahihiling sa 27 barangay kang Naga. Ang reality kang Nagueño. Sige, may paglinaw po ba? Sa question sa online ta. Sige. Sir, okay. Kung mayo na po, palakpakan na po si Sir Bermudo, ang sa tuyong presenter ngunyan. Siyempre, ang last presenter, naghahali sa HSDO, si Engineer Campilius. Sir, pag-ready na po, sa mga nasa online na po, mag-ready kang question ta, Chan. Tapos siyaon po digdiyo. Ang aring magayon ang discussion ta. Sige. Sige sir, dumang inotan. So, maray na hapon. Maray na hapon po sa Induga Boss. Sa satuya pong City Administrator, si Sir Elmer Baldemoro. Sa Executive Director po kang Naga City Urban Poor Federation Office, Mr. Daniel DBC. Ang Presidente po kang Naga City Urban Poor Federation, si Mr. Lito Barbulino. Sa pag-iriba sa board, sa mga bisita po, nayaw di. Sa NCPC, lalong-lalo na po nag-assist sa tuya ngunyan. Sa kuya po pag-iriba sa opisina, si Mr. Eric Salvino, siya po ang head kang 4-page programming ngunyan, saka siya ang focal person kang homeowners association.
Ang Samuyang pong opisina, ang Housing and Settlements Development Office. May mga programa po kami pig-handle sa ngunyan. Kabali na po yan yung Bayad Niyan program. And kami man po ang secretariat kang Naga City Urban Development and Housing Board. And kami man po ang may oversight function sa Naga City Urban Poor Federation Office. So, kabali po sa monitor mi ang dalagan, ang pagpadalagan kang opisinang iyan, dahil po, function ko yan, mandato po yan sa ordinansa sa pag-create kang opisinang iyan. So, yun po ang Samuyang opisina. Housing and Settlements Development Office. Ako pong head ng opisina. Sige po. Next slide, please. Mayo. So, yan po rin ang vision me. Yan na po dyan. A decent house to live in for our people within happier, safer, and more peaceful communities. Ang mission man provides on-site, off-site housing development and auxiliary services to the urban poor sector of Naga. So, yan po ang mga functions and kung ano man pang organizational outcome kung sabi ng opisina. Ang mandato po kan pag-create o ang legal business sa pag-create sa buong opisina, nakakapalaban po yun naman sa SP Ordinance number 2011-001 na promulgate po kan 2011. Next slide. Some of the recent activities po sa buong opisina, photos, yan po dyan. So, may mga surveyors po kami. Ayan pong pag-survey sa mga request sa survey sa mga kakaproblema sa mga boundaries. Parte po sa buong trabaho. Parte kang auxiliary services na tinataomi. Sunod po. So, ini pong programa nga sa buong opisina, pinag-aansiran magani, ito pong nagkapirang SDG goals ta. Ito po, 17 po ba yan? May 5 SDG goals na pinag-aansiran ini. Not in gender equality, pandua, decent work, economic growth, industry, innovation, and infrastructure, reduce inequalities, and the last one is sustainable cities and communities. May mga gender issues man po na nasasabat kami. And ini po, saroon sa mga gender issues na nasabat, opportunity women-led families, especially solo parents who are married but separated to register the awarded lots in their name. Minsan kaya may mga separated spouses na pag nawawad ang babae, na didipisilan na may laag sana sa pangarang kang babae ang pig-award na lote. Lalo na kung sinda, nag-separate lang, legally separated lang, dahil man annulled ang kasal. Iba po kaya ang legal separation, tapos sinisiparate mo lang si mga assets, properties. Pero pag annulled, suway na talaga. Pwede nang gamitin kang babae, si apelyido na, kang siya daraga pa. So, expected results and means of verification, establish new resettlement sites and resettled a larger number of informal settlers. So, ang mga major final output man po, kita po ma-develop kang inapod na Grand Housing Resettlement Project po, duman yan sa parte kang Pacul and Cararayan, sa may boundary po yan. And pupunanta naman pong i-develop, ini pong 4-page program na pigyan lang po ni Mr. Eric Salvino. Ini po bagang pambansang pabahay para sa Pilipino, pamilyang Pilipino. Diyan po sa barangay, Balatas. Yan po ang flagship project po, gigibon sa Balatas. Diyan sa may in-between kang Naga City, katong Evacuation Center and Balatas National High School. May 7 buildings po dyan na ilalaag.
And ang sarong building, may 8 iskalon ang langkaw. Performance, output indicator, hihiling po na ang programang ini sa ganyan na taon na maabot, ma-reduce na po ang number of housing backlog sa programa, and may target po kita na dapat po mga 2,000 families ang matawan ng harong. Ano po na 2,000 iyan? Dahil po ang 4-page program o project na yan, mga 1,000 man po yan na beneficiaries ang malaog. 1,000, ito, Rick Tabi, 1,001. Okay, ang bilang. And si remaining number po dyan, si almost 9 na rin dyan, si malog man pong beneficiary, hali naman po sa mga dati tang nag-apply. And saan po sila malaog? Saan sila ilulugar? Duman po yan sa Pacol, Carayan area. Ito pong binakaltang almost 9+ hectares dyan sa may Barangay Pacol and Carayan. Sa may likod lang po yan katong Vistanza subdivision. And ngunyan pong taon na maabot, ma-acquire pa kitang 6 na hektarya, kadagdagan po naman sa ginigibon ng land banking, and another 1 hectare siguro po para sa additional area for page Project Can City. Baka po sa Barangay Santa Cruz. Next slide, please. So, iyon lang po, ipailan ko lang po sa si comparison kang EIP 2023 and 2024. So, kang 2023 po sa operations, may piglag kami sa EIP ng 220.75 million pesos. And sa support to operations, nag-abot po siyang 87.96, and sa General Administrative Services, 5.57 million. So, ngunyan po sa operations, 160 na, nasa 50.8 million na lang. So, may difference na 169.95. Gusto sabihin ko nagbaba siya sa dati ming budget. Pero po di sa support to operations, naglangkaw po siya ni 116 million. And sa General Administrative Services, medyo po nagbaba man siya ng 4.51 million. Taano po ta naglangkaw ining support to operations na ini? Iyo po ni si pang-suporta mi duman o pang patrabaho ta sa mga pag-isiping patrabaho naman sa mga urban poor projects ta. O urban poor project sites ta. Kaya po halangkaw siya ngunyan. Kung kasarong taon po medyo ababa siya, ngunyan po halangkaw siya. Takol po baga mga programa o proyekto na pigagad ang urban poor. So, ginibuta po na langkawan po si budget para dyan. Baka dahil naman po maubos yan o makuha ang kwartang yan, pero po at least halangkaw po sinagit. May mga ginibog itang pag-aada na dapat itong mga proyekto ito, kung di man matapos gabos, mapunan. Kaya po halangkaw ang budget. Sunod, next slide please. Yan po na si budget kang opisina, kunya na taon, sa MOOE. So, nag-aabot mo lang po yan din ko yan. 2.78 million. Halang ko lang po yung mga 200,000 ata duman sa dati ng budget last year. Pero baka po gamiton tamang giray na budget base sa nalaw ko na sinasabi kang budget office, si dating budget magiray last year. Although marangkaw lang yung dikit kasi po may mga paglalangkaw o kasi may mga dagdag na empleyado sa muyang opisina niya. Sige po. Ipong operations, sa operations me, nasambita ko po sa bago, kaya po kita mag-acquire ng 5 hektarya pa para sa land banking ta. Hindi pong na-acquire tang lote kan last year, naka-acquire po kita ng more than 10 hectares last year, balik kadagdagan na po ni. And another 1 hectare para po sa 4-page program. Baka po makuha ni sa Barangay Santa Cruz. Sunod po. Ini pong saro sa nagigibunta under support to operations. Ini pong pag-facilitate kang si partial development katong housing project kan city duman sa mga employees sa Carolina. Kung mahiling po nila sa Carolina, duman sa site mismo ka ini, itinutugtog na po ang terminal to, tabi ka na, terminal o si market ito duman. Sa terminal. Tinutugtog na po yan. Sa likod lang po ka to, yun po ni si employees housing project para sa mga employees. So, pinuuna na po yan, baka po magsunod na ining
pag-facilitate mi kam si partial developing katong para sa employees itong subdivision. Ini po, si sinasabi ko sa bago, na binakaltang almost 9.9 plus hectares sa barangay Pacol and Cararayan. Nasa boundary po kaya ni, kung di po kumagi sa may parte kang Cararayan, kung aram to nindong dating bodega duman na nagaba, may daram po duman Palaw. Ang diretso ka to, sa likod kang Vistanza. Sa likod lang ang Vistanza nga, yan po ining binakaltang daga. 9 na hectares po yan, plus. And ang may maagi pong tinampo dyan, sa lawag kang property ini, na malusot duman sa bagong tutugdugang kang convention center. So magayon pong marian lugar na ini. So, sa inuton niya lang, si convention center, as in maagi po doon sa lugar na yan. And duman po sa economic zone haraniman po ni lugar na yan. Tapos po, apuera kayan, hindi po lang po. Mag-iisip kaming maglag naman ng 4-page project baga, itong mga condominium, parte ka itong lugar na ito. Although, bako sana sa lugar na ito, yaon pa man po naman ang sa barangay San Felipe pa man, itong binakalta last year, na lampas 2 hektarya, and sa barangay Lirma, barangay Mabulo, malag man po kita ng proyekto kang 4PH. Itong mga condominiums. Sige po. So bago po, naglalinin doon, naglangkaw si budget ko para po sa mga infra projects kan city. Dahil lang po, may mga infra projects po ang city o under the program na dahil patapos. Kaya po nakabarali po dito. And dahil ko lang po siguro nalisa si iba. Pero po, dahil ko mag-audit dahil may EDC po. Sabi yun, yaw niya. Yaw niya makakalaw. Tabakali po dahil ko nagirunuan. Kapag siguro man ako na mag-i-arm kaya. O cheater. Sunod po. And po si housing taduman sa phase 1 sa may Dilusario, hindi pa natapos si nagkapirang units. So gusto niyo pong matapos na po ito. Iwan po ni si sa Lerma Grand Central Subdivision na may housing units pa duman, hindi pa tapos. Nabalik naman po na makuanan tong pundo, matawan ng pundo para matapos naman si nagkapirang units duman. Katahid man po kaya sa pag-iisip kan syudad na itugdok itong condominium man under the 4-page program kan city. Ay po, kabali sa gigibon min next year, si developing kang tinampo sa Palmera Village, 1 and 2. Ang Palmera Village po, ang access road duman, si parte po kadto, nabakal na kan city, and si landowner katong nabakalami, si parte katong daga niya, dinonate sa city para po mas maiwas ang tinampo duman. Ito po bagang tinampo, hali duman sa may crossing, Palaog, kaya Abilya ito, pigninegosyo itong mabakal. Sinagsunod po duman na area, binakal na kan city, and si mga katong right of way, pigdonate sa city. Kaya po, baka po this coming month, itong parteng ito, mapasimintuto na dahil acquired na kan city. Itong kaputol na parte kan daga, kang right of way. And pandua, sa Sitio Iwid po, iniba sa may parte kan Balatas, bakal na yan kan syudad. And iyan po ang area na paglilipatan kanimang epektado kang road widening sa Balatas to Del Rosario. Ang Balatas to Del Rosario po baga, gigibunin siya ng 20 meters ang lakbang ng tinampo. Kaya po kadakol mga harong dyan ang apektado. And parte kang si programa dyan, ang paglipat sa dyan sa Iwid. Sitio Iwid. Na i-develop na naman po. And kan last week nga ni, pig-meeting ko naman si mga nakairista sa loob kang Iwid, na ko papakaroon ko na kamo. Dahil ko man niya ko kamo papahaliun dyan, kundi itatama ko kamo sa lugar, para niya ko si iba man, makalaw ng husay din sa lugar na ito. And hindi po si pagpa-approve ko itong mga lugar na may pending pa, si subdivision survey, sorya man po dyan, nagkapira po siya. And ipo si retunary ng ginigibo kong opisina, si pag-continue kan si processing kang si application for legalization.
Baka po sa aga, duman sa mga members po kang housing board, ipadarami na sa inyo si mga documents for your review kato mga nag-apply o pagpaprocess ng papel for legalization. Dakulong po ito, may ibog talaga. Ta 50 tao, kaya po medyo may ibog talaga. So, another ordinary work po in inspection and monitoring and validation of sites in the status of occupancy. Nakatabang mo po din ang Naga City Urban Poor Federation and Naga City Urban Poor Federation Office. Ini po another one, si pag-issue ni mga kontrata and deed of sale sa mga beneficiary kong programa. And may mga proyekto po ang city na kwensya ko niyan. Ay napod na may siyang titulo actually. Kaya nakarestro lang siya sa kadastro, ang dagang iyan, pero po dahil pan titulo. Kaya po nakikipag-coordinate kami sa DNR through Penro and Senro na kung pwede po, patituluan iyan direkta sa mga tao na ang mga dagang pig-award kan city. Nangyari po yan, hindi sabay party kang kay Burak Baga, na ang titulo po na nagluwas dyan, Residential Free Patent Title. So, gusto sabihin kayo po, itong dagang ito, dahil pa talaga sa titulo. Primerong titulo nagluwasan sa INDA, asin po yan, Residential Free Patent Title. Original Certificate of Title yan, in-pig award sa INDA. Sunod po, ini-issuance of contract to sell, use of agreement, and deed of sale to beneficiaries of the program. Ang use of right po, pag-iisip yan ang i-issue na lang sa mga programa, sa mga beneficiary kong programa. Kung sabi yun, araw po ko sa may lerma, pinapagamit lang po sa indandaga kang gobyerno under a term. Duman po sa lerma, garo 5 years ito, pero renewable man po siya. Kung sabi yun, hindi niya pwede masadiri ang daga, pero pwede niya magamit ang daga. So ito pong sa lerma, may iba na itong harong. Ang babayaran na lang po nila duman, si tax na pinagliliwi kang City Treasurer's Office, duman sa daga, asin sa harong na pinag-iistaran nila. Pero po ang daga, dahil nila mababakal, may istaran lang nila. Tapos, nagpapasok po ang use of rack, 5 years lang yan, pero pwede yung i-renew. I-renew kang si beneficiaryo. Ayun man po si pag-iisip ng gibon sa ibang mga lugar na kung saan po ang mga kwenta, mga beneficiaryo kang programa po, dahil kaya sangunyan na magbayad kan si natutudo kanin ng daga. O matutudo kanin ng daga. Sige po. So si mga bayad na po, asin po approve ng subdivision survey kan sa indang lugar, tinatawag na po ang titulo kan daga. Iyan po nakapangaran pa yun sa city. Tatabangan lang po kan city na ma-process po si pagpatransfer kan titulo halit sa city asin pasiring duman sa pangaran kan beneficiaryo. May mga babayaran po yung mga taxes na dapat po i-shoulder kang si beneficiaryo kang programa. Dahil taano po, tas hindi ma-shoulder, dahil mayo man po ang city po kayo, mayo man pigi-input na anuman na dagdag sa presyo kang si dagang na pinapabakal sa beneficiaryo. For example, duman po sa Pakul, sa Green Valley, baratuon po ang daga duman. Po baga, ang sarong lote, nag-aabot ng 20,000, 19,000. 17. So sabihin po, mayo pong ibang nilaog na profit ang city. Kaya po si Urulay man po kayo duman, kasi sa ibang mga proyekto man, na pag mapatransfer po, si tax na babayaran sa BIR and sa City Hall, sinda na po ma-shoulder. Matabag na lang po kami sa pagproseso kaya. Medyo po masakit kung kamusta na mayo nag-a-assist pabalik. Minsan po may experience kami na medyo nagbabalik-balik po sa ROD. And kada log mo po pati dyan, pag nilog mo, may bayad po yan. Pag withdraw mo yan, pag nilog mo ulit, may bayad po yan. Kaya po ang assistance ng opisina. Sunod po. Hindi po, si materials na tinatawag kang opisina, kaya ito po, kami si nagkakapot kani, pero po kang nag-abot na po ang opisina kang ginawang naginyo, kanya pa po si Mr. Salvino duman, sindana po ang pina-assume kang si responsibility ka ini. Ulo ka pa man sa mo,
na nagaling mga materyales sa pag-assist sa mga beneficiaryo po, lalong-lalo naman sa mga pagdidemolish. Pero po pa nakakagawa ng kalamidad, ang na-assume na po kanya ang opisina kang ginawang naging new program. So, bako na po sa muyang entirely. Yun po ni si piga-assisting kwarta para po sa mga association na kung saan nagkukulang po sinda sa hanap ng kwarta para pagpasurvey sa indang lugar. So, ang sarap pong example na association na naka-avail ka ni, iyan po bagang Mabulo Homes Subdivision sa Barangay Mabulo. Ayun po ni si Piga, ang aram ko po ang Federation Very Active Digdiyo. Ayun po. So, yan po taon-taon, yaw man po gipilalag ko yan. Tanya ko, nagkikaroon naman po si Lito na very active din sa mga women-led. Yan, urban gardening na ini. Pati man si Mr. Rodibisi. Tara mo katong, saya nagpuni kan siya pa ang presidente ng federation. So, ini po si mga sa opisina ng Kaipuhan, si mga equipments na Kaipuhan ni Pangunya na taon, kaya po rin po bakaling bagong survey equipment baga, taraot na si dati ng total station. So, filing cabinet, and kaya po may pong desktop po niyan, computers, dahil may bago po kami mag sa opisina, si grupo po ni Mr. Eric Salvino. And madagdag pa pong tao siya. Sige po, sunod. O si opisina ko po, mismo sa kwarto ko, nagtuturo. Kaya po i-repair ito. Si ilaw ko sa kwarto ko, paano tubig? Di nawawala ang tubig. Kaya po kung i-repair ito. Tama to si Marlon. Kung i-cycle pero ito, akong problema. So, yan po dapat po kayo maayos naman si staffing pattern sa opisina. Dahil sa ngunya nga po, nagdagdag kami ng almost 5 employees sa opisina. And may idadagdag pa si Mayor sa ngunya. Kaipon po ng immediate evaluation and assessment baga. Tadyan po mahilimi, sa pag-abot kang June or May or June, mahilimi kung ano na po sinaging progress kang si trabaho kang ka-opisina mi. Kang ka-opisina and mga ka-opisina mi. Para po ma-assess. Dikit pala po si budget ko didi, 50,000 man lang. Kami man lang po yan, lambaks ba lang kaming 20 katao. So mga 50,000 lang yan. Hindi po si fill up actually. Kasi mga vacant positions sa muyang opisina. So agado ko mo po yan na kung pwede ma-fill up na po to para po at least igwa man nahihiling na growth ang empleyado sa opisina. Ang iba po dyan, more than 2 decades na po sa dati niya posisyon na siya nag-aasenso. Kaya dapat po igwa man araw kaning pagkakataon na at least po may mataasan man sila ng posisyon. So sa mga issues po and concerns na nabanggit sa bago, lalo sa gender issue, minsan kaya may man nag-a-apply sa opisina na kadaklan na bes. Mga babae lang po. Bibira ko mahilig yan, ang lalaki, o si agum kaiba. Kaya minsan, dahil man naiintindihan maray, kasi agum na lalaki, kung ano sa nagiging proseso. Taday man po sinda, pero minsan hindi ko lang po aram kung anong kaulangan, taday na sa opisina. Baka may trabaho sa araw or talagang busy man. Pero ang gusto mo po ko talaga, kung ma-apply dyan, sindan diba? Para po na-explikaran kung ano po ang magiging proseso kung pag-apply ninda, kung ano ang magiging lakawon ninda, hanggang sa sinda po mataon ng award. And baga, mas baga ito nag-iiba-iba na, kakarabit-kabitan. Hindi mo baga. So, panduwa po, sa arong issue po diyan, ito bagang, dikit po ang natataon taning ko yan. Lugar para magkaigwa ng araw o pagkakataon magkaigwa ng araw. Kaya po, maray po itong 4-page program ito na nag-abot sa Naga. Tatis po, dakulang tabang po ito. Tapos aim kan city na almost 5,000 beneficiaries po ito. Kung sabihin ko yan, si backlog tang more than sa gunyang pong panahon, siguro mga nasa 20,000 na, si housing backlog ta. Almost 1/3 na po ang pwede tang masimbagang kayan. So, mawawara na po itong may matatadalag tang 2/3 kan si housing backlog. And may mga bagong subdivision man bagang yung pagtutugdok.
o di-develop sa perting Pacul, baka po, bago magtapos po ang tulong taon, iyan pong 1/2 kang sigabos na na-compute ang housing backlog o housing need kang city, masimbagan na po yan. So, dikit na lang po ang sisimbagan ta. Giramdamunta po na ang shelter plan na ginibuta kan 2017 hanggang 2033. So, may halawi pang panahon ta para po makumpletong mapanuan si kakulangan ta sa housing backlog o si housing need kang city. So, pantulo po, the city through its DO must strike partnership with NGOs for the development of social housing sites and housing component employees housing projects. So, ini po ang ginigibukan city ngon yan. Actually, ini nga ni 4PH program tang ini, may mga kaurulay kita mga ahinsya ng gobyerno, lalong-lalo na po ang DSUD, Department of Human Settlements and Urban Development, na nagtatabang po sa tuya. Para po sigabos na mga prosesong legal, sigabos na dokumento na kay puwantang isubmit para po makalaog kita duman sa 4PH program, maayos ta po. Sunod po. Oh, last na lang po yan. So last na lang po yan. Hindi mo na magpatayin ko, maharapot pa ka mo. Araw. Sige po. Thank you very much po, Engineer. Sige po. Sa online, inutunda mo na po sa tuyang online na naka-standby. Sige po. So this question po is from Miss Imelda Vertus. Ask ko lang po, Engineer Campillos, kung ano na po si update duman sa road concreting sa Laogan Uswag Balatas para sa 4 Allies. Last March, nakaulay ko po kamo ni Mr. Frank Mendoza. Sabi po nindo, isasali na po nindo sa budget. Until now po, 4 years na, dai pa po giraray na sa semento. Tig-uran na naman po kaya, dikit na oran, grabe ang laboy. Siging reklamo ang mga residente na naapektuhan. Sana po matawan naman po nindong pansin na susupong na po kaming mag-follow up sa opisina po nindo. Salamat po. Giro dum na, pailing ko lang ka-interview na. Ang Uswag Balatas mo takulao niya, ano. So halos po dyan na tinampo, major roads and alleys, simentado na. Diba? Kung sabi yun, inibigay question ni Kuya, ni Amy, salit na parte sa likod, na sa niya talaga, dahil pa nasisimento. And tama yan, sabi niya, bigdo mo namin na si budget office kayan, tanya ko, kung pwede, tawan na ning budget, and mapuna si proseso pag-bid kayan. Ang sabi kong lastly, nagkaulay kami, kung mayong budget ang may tataw ang budget office, di ko ano sa budget kang opisina, may budget ako, may tataw, para dyan. Tadikit man lang si kaipuan. Ang hori kong abisos ako, binago lang si POW, tanaglang ko na po si Coscar si materials. And ang sabi ko naman sa tao ko, kung pwede, after that, na bago, papermahan na. And kung may makukuha ng budget, dahil nakukuha ng budget sa budget office, di naman ko po i-charge sa trust fund ka opisina. So yun na po si huri kong sabi naman sa tao ko na naglalakaw kaya. Ibig sabihin, sir, ma-realize sa kuya po kaya sa parte ko, kung masindang nakukuha ang budget, nagkukulaan si tita talaga ng kwartang ko niyan, di naman na lang i-charge ko sa trust fund kang opisina na pwede man diyang... Si Sekayan, sir, ang dapat na mag-inisyatiba? Si opisina nindo o si... Actually, ako na, sinugo ko na si tao ko na magduman sa City Engineer's Office. Kundi ang sabi ng City Engineer's Office, bago lang na po si POW, naglangkaw. Tapos si dating POW, naglangkaw na si mga cost of materials. Tawin naman talaga yan, na dahil natawan ng budget. And yun na lang pati ang area na sa Diton, Haliputon, na din natapos. Pero sa ngunyan, sir, perang bulan pa, kaya daw ma-realize sa iling do, sir. Pagiling ko tayo, ang budget yaon man. Okay. Basta matapos na po ito. Si address sa to yung nag-question, posibleng ma-realize ko niya na bago magtapos ang 2023. Sige, question, hindi sa to yung mga pag-iriba. Good afternoon, Engineer. Tama-tama itong pag-aapot ni Sister Ems. Aram tama po baga na ang budget last year sa Kangunyan. Pero bang porsyento po ba ang kumbaga sa
na-comply na, lalo na sa infra, doon sa land acquisition. Tasaro po pa nga baga sa big question ni Ma'am Ems, for how many years na siyang dahil pa na-implement. Aram taman po baga na dahil man gabos na perfect or nakukomplay gabos na mga project na nakaging taon. Depende sa availability of fund. Maraman may lang kung perang porsyento. Kung sa saro-saro ta, grabe yan. Mamememorize. Perang porsyento lang po baga kang infra sa kasi peraman na porsyento para sa land acquisition intended for the urban poor. Saroon ko na lang siguro, itong sinabit ko duman sa SGLG, ang sinabi ko duman, 58% kasi EIP last year na-comply. Kung sabi mo kayan, dakula, perang porsyento pa yan. Kung 58 lang sinabi ko duman, ito baga. 42. Ang, both na yun. Ano yan siguro, bukod naman sa, engineer, bukod naman sa present mo for 2024, baka mahalaga din po na mahiling takutan na arrogancy ginigibo sa ibang departamento. Mahiling takutan na mo na iton, ano na ba si mga na-accomplish pa for the past year or ngayon na 2023. Ayan. Para bukod naman sa na-accomplish, ano pa si Day na-accomplish, tanganig masundan ta din, kay bahambayan igdis sa 2024 na budget tanganig matapos kung ano man si mga Day natapos. Ngunya maya sa Amerika ito sinasabi mo. Pero duman sa 2023, may mga proyekto yan na pati sa 2024, continuing yan. Nag-usabi ko yan, dahil siya natapos duman, si continuing yan. Taday ko kaya pwedeng, dahil tama kaya pwedeng na nakalag sa 2023, although dahil natapos yan, dahil na ilaag sa 2024. Dapat po continuing ang programa para dyan. So, actually, ang infra kaya, sa mga urban poor projects dahil man direct lang naagi sa mo, ang iba. Kung sabi, direct yan sa City Engineer's Office na pinapatrabaho. Pag na-request lang ko ning summary sa nabinsan, kung gusto maaraman kung nangyari sa rong lugar, ako sa Balatas ba gano? Sa Balatas ba yan, nagpapatrabaho sa ng drainage, yan ka-AMI. Major drainage ka na nagtatrabaho dyan. Actually, ano na yung request nila, na magkagawang drainage canal dyan, na ikakabit sa laog. Kaya ngunyan, igwang drainage project dyan na ginigibo. Mas nainot pa nga ng drainage project na kisa duman sa pag-request niya nga. So, iyan, makakuha kitang data kaya pag nag-request ako sa City Engineer's Office. Although nakipag-coordinate sa mo, ang City Engineer's Office, dahil duman sa ginibundang survey na kung saan may mga tatamaan kayong mga naglampas sa indang mga alokadong daga. Siguro, i-provide na lang kang data ni Sir, para mahagad kita sa taman at least malinaw si naagad na information. Engineer, aram taman po baga ang urgency kang mga ito bagang i-relocate na mga beneficiary lalo naman sa mga tatamaan katong road widening Sa ngunyan po bang taon expected ta na po bang bumukas itong sitio Iwi? Kung ilingon mo ang presentation mo, kadako naman ng mga itong grand sa distansa? Grand subdivision. Tapos, igwa pa kita sa ining 4PH sa Balatas. Ano yan diba? Itong sitio Iwi, garo, totoo ba ngunyan na taon na ma-develop ito? Besides nakadakol po ba nga mga problema, lalo sa right of way, pasirin naman sa inda. And then si mga beneficiary naman sa laong kang property. Iya po. Sa ronda po, sitio Iwid. Diyan po, ang Iwid property niya, Binakalnakan City, sa Jimenez family. May right of way na po siya, hanip ninyo sa road palaog dyan. So, ang road pong ito, i-develop lang kang city. So, sa pag-develop po kang sitio Iwid, ano daw Maria ang ipangaran tayo, bago ng sitio Iwid siguro. Hanapon daw po nito ng mga na pangaran ang lugar. Ito maging modern man. Sa ngunyan, sitio Iwid yung naapununtan ko na sitio Iwid. So, kuyan po siya, i-develop na sitinan po, sabay na itong pag-develop sa laog. So, ang ilalawag na po dyan, note, maski po sa mga miriting tabaga, Mr. Dan,
meeting sa Saluwas, itong grupo ni Fred Sanuan. Po. Ni Fred Sanuan. Panduwa po, si mga napangakuan po dyan, nag-meeting kami dyan with the Honorable Mayor, si mga agi katong pag-widening kang balatas. So, sinda po si mga priority sa laog. And, ito po bagang mga may award ng dati sa daga, dyan sa lugar na kung saan pigtugdok ang City Hospital, yan evacuation center in National High School. Tayo yan po baga dati, yan ko ta ang original area katong mga pigtaon ta ng award sa Balatas Resettlement Project ta. Kundi po, piglag ta ng bagong improvements niya, kaya po, nagbagal ang city ng daga duman sa Sitio Iwid para po, ilipat na lang sinda duman. Ang Sitio Iwid po, Balatas pa man yan, arani pa man po yan din sa dating lugar. Sa may tulay yan, ano sir? Harani, bago mag-abot sa tulay. So, iyo po yan. Tapos po, ang iba po, duman sa mga nag-apply ta, ilalaw ta siya duman sa Pakul, Karayan area, duman sa may Ligod Kang Bistansa. Ito pong Sitio Iwid, po, nagsabi po kay Mayor, napupunan ko na po yan, ngunyan na Agosto Edebela, Pakarayon, si kabus pong proseso, ayusun ko na. Ini po bagang mga tatama hanggang widening, kaya po naman ilipat. Po. After them, siguro po na ni Fred Sanuan ang ililipat ko sa lao. Sige sir, may question sa online. This question po is from Miss Rebecca Corpus. 2 questions po ito. First po, kamustahon ko man po ang status kan Sitio Santo Niño Homeowners Association. Noon po kami matatauan kan amortization payment. Sige. Para maaraman minaman ang samuyang total computation. Okay. Ang panduwa? Ang panduwa po, manunungod po sa bayanihan. Bayanihan. Ano daw po kung pwede ta girara ipa-avail ang sites na nagbabarayad na asin arog kan dating proseso, 50% bayad sa lote and 50% bayad sa nagtrabaho po. Ang erot po, si Presidente nilo dyan, si Alma, sinabihan ko sa nagduman sa opisina, ako Alma, kaya po ko lang niya ako si approved plan nindo dyan, na kung ano muna ako duman sa geodetic engineer nindo, na nag-survey dyan, si taga Din Arbaga. Tanya ko, para niya ako, makwinta ko na, kung pira si babayarin, base duman sa approved subdivision. May mga area po kaya baga dyan, na nag-iba-iba si area, base sa approved subdivision. Ang sabi sa ako kani Alma, dadaraw dyan sa kuya. Tanya ko, kaya po ang kutong maray, para makwinta ko na. Siguro po ano lang yan, gano'n na haloy-haloy na si Alma makabalik sa kuya. Siguro, masugod na lang ako sa DNR sa Ligaspi para magkawa kang si copy kang ka-approve plan para po magibuhan ko na ng papilis ang sa indang lote. Ang pagbayad din na, magibuhan ko na ng competition. And panduwa, ang bayad niyan po, pero maning bukas. Pero ako may pundo kada taon sa bayad niyan. Maalam po nag-a-avail. Mayon lang nag-a-avail. Kaya last year, mayon nag-avail bayad niyan. Pero po yung si pundo ko, 500,000 ito, dapat nang i-avail. Ngunyan po siguro, binabaan na nga ni... Araw po kaya, pag mayon nag-a-avail kang programa o kung proyekto, kada taon, ang ginigibo po ang City Budget Office, since mayon nag-a-avail, binababaan lugod dyan ko yan, ning allocation. Kaya po mas maray po, kung nagagamit na ito, tangani po, nahili na, may talagang nagagamit para sa programa. Kaya po, baga mag-agad kitang dagdag na allocation duman, nadagdag po sinda. Dahil nagamit na si pundo. Kaya po. Hindi po. Kasi ito. Magiging relocation po. Hanggang po ngayon nag-aalat siya. 2016 Ay, totoo po yan. po. Totoo po yan. Totoo po yan. Ayun. Na maski po nagkapira, may nagkapirang tao talaga nag-apply dyan. And ako po sa party ko, may mo na kung magiginibong po hanggang may mo available na lote. Kaya po sabi ko sa inda, tama, ganyan po baga, kinaulay mo po, kang federation and kang campus namin na magkagawaning moratorium sa pagpa-apply. Tangani pong si mga nag-apply na kadto, yun na lang po asikasuhin, matawan ng daga. Si promise mo na po kaya kato, pagbukas na po katong barangay Kararayan. Ayun po, isasabi. Tapos po nagdumanda po sa imo, kundi sabi mo magalat-halat mo na. Ayun po, tayo po sa barangay Kararayan na yan, Karayan Pakul area pong iyan. So, mabukas po kami kayo talaga.
Okay po. Ato lang Ko po. lang po. Thank you po. And kung yaon po siya sa database me naman, dahil siya mag-edit po, tagabos na nasa database me, and kung na-validate na po ito kang federation and kang opisina po, makakaiba po yan. Sige. Connection man naman sa sinasabi ni nagbabalidate po talaga kami kuya kan mga pending applicants. Pigsasaro-saro mi perang barangay na si pigvalidate mi. Pero isasubmit mi na ito date mi lang po kunya. Partial po ito, pig-validate mi, pig-hanap mi kung talagang kung buhay pa, na-awarded na, o nag-ibang bayan na, kaya ano bang detalyado sinda. And then, kung qualified ba sinda o dae. Siguro, by next, siguro yung bulan garo, pig-validate lang kayo ni Bikay. Nagsasabit mi na partial, si mga qualified na duman yan sa mga pending applicants. Tama man to sabi ni engineer, aram mo kaya depende man sa availability kang relocation. Sa sangon yan, pipira pa man sa nabukas. Actually, may pa man nga nabubukas na relocation. Si mga aplikante na talagang iibig na, nagsisiringit-singit sa mga on site. Pero ito talaga, nabubuksan na relocation, hindi, yun lang yung full page na ni mga tipo para pinupush para calculation. Kaya po baga duman sa pag-validate mi, bigapot miya kung member ka mo kang pag-ibig or desidido ka mo duman sa, pero may mga additional pa kaming question duman kung kung pwede sila mag-avail. Kung gusto mag-avail mo katong 4-page program. Sad to say, kadaklan po duman sa naapot mi, negative po duman sa 4-page na sinasabi. Ano po kaya, sir? Dahil po kaya sa pag-ibig, Yun po yung ano po yan. Part po yan duman sa bagong kamo nag-arano, nag-verify. Part po yan duman sa mga tools na ginaramit ni online. Bako po ni itong itong yes. Online po ni, pero high-tech nga man kita ngunyan. Online ni through Google, piglaog ini, and then ma-click na maralaw yan duman sa kanya-kanyang mga barangay. Yung ginibo mi lang ngunyan. Yaon po yan. Di pa po tapos kaya po talaga. Tapos pag-validate po kaya bako masuba-suba. Kaya punta po dyan just kumbaga kadikit man na pag-iris na kan mga nagbaba-validate langan parlakaw-lakaw maniwang na nga ni kaya i-continue po yan and then siguro sa pagi kang HDO may padagos po yan tamandato po talaga yan na itakarayon ito gabos na nakalista duman kung harain na ito kung nakakuha na o garada na o ano pa. Iya po. Then siya di tatatawan yan. Aron pati ka ni ma'am, sangon niyan kaya sangon niyan po nagapapalibot na ako ng kantao ko para po si mga lugar na day pinabayaan na day na ginamit pinapatawan ko notice. Bala ko na pong kanselar. Gusto ko po, itong pag-validate din na, pag validated na ito, pag okay na po ito, si mga nag-apply na po, yun na po ito silalaw kong pasaro-saro, sisingit-singit ko sa mga nag-apply. Gusto ko po kaya na pag nabawi ko, palagang tulos ng tao. Pero po, si mga validated na yan na aplikante, tangani po, dahil na ako magbalik sa inda para pa-approvean sa inda. Pag na-validate po nila, gusto sabihin kayo, okay na yan. Pwede ko na siyang ilaog. Para po, mayo itong bagang binawi ko, tapos di ko naman pinalagang tao, lalaugan na naman yan yung iba. Dili-diretso po ako yan. Ang gusto ko param sa federation tabi, na aron lang maging sistema ta. Pag nabawi may, makuha na lang ko naman sa validated ng application, base maging sa pag-apply, tao na pag-apply, ilalaog ko ng ilalaog. Masabit na lang akong report na yun na rin si mga taong pinag-laog ko, base naman sa record. Good afternoon, sir. Gusto ko lang po ipaabot ang haloy naman na problema asin agrangay kan mga taga-Akasya sa Zona 5 kang Abelya. Actually po, gusto mi lang po maaraman kung ano po ang plano po ng syudad ngunya na year 2023 kasi haloy na po dekada ng problema talaga ninda kung paano mapakaray po talaga ang sa indang ang samuya po ning mga kuyan status sa syudad. Dahil po dahil nga ni aram kung paano po sinda ano ang saindang babayaran, ano po ang ano kasi ang major problem po diyan is yung right of way na actually po dahil yata matapos-tapos duman sa family kang Lim. And then yung ano po wala pa yung approved plan as of now until now. Iya po. Although po, iyan question ni Ilani, nag-ulay na kami kayan.
a week ago kung ano si mga gibon. Pero po para po maintindihan kang gambus, ini pong pinagulay tang luting ini, daga po yan ni Isaac, kang Isaac family yan sa Abella. And actually, Lani, nahaluyan kita dyan dahil ikato na itataw sa muya ni Franklin Isaac, ni George Isaac. Si Biden si copy kan si Biden sa estate tax. So dahil ko segregate si parting na walat sa inda saka si parting na bakal kan city. So nakakuha na ako yan, tatinawa na ako ni George, ng copy. So, iyan po ang gagamitin para po separate na po si sinabakal mi as in sinatala sa inda. Ang panduwa, ito pong sa indo, si problema taga katuduman kung paano mapapa-approve si survey dahil po may mga ali duman na ang pagitan na lang kan duwang building is less than 1 meter. Naday man po ina-approvean. Kapos si huring meeting ko duman, natatandaan ko, may kaibaba ko sa rong engineer na kung pwede, mailagta sa standard with ang kada ali. Taday man po ina-approvean na ang ali nindo sarong metro ang iba. So, pero po ngunyan, iling na po akong paagi, kaya gusto ko mag-meeting mga sabi ko sa inyo, ma-meeting kita naman, para po maipaliwanag sa na kung anong gigibon tang proseso para maipadago si pagpa-approve kasi subdivision nindo. Kami nailing na akong paagi kung paano. Ang nihalat ko na lang, si schedule kang meeting mo, nasa mo nga, may tatapusan ko ng ginigibo, tapos saka ka mapa-schedule. Kaya po. Inalat ko naman lang po si schedule nindo. Si Mr. Danny po. Maray na hapong giraray. Ang concern mi lang, tabi engineer, aram mo man iniyo, ito bagang sa San Felipe, aram taman po na si Urban Poor Federation nag-initiate na mai-endorse sa city, tanganing Bacalaucan City itong property duman sa San Felipe ni Mrs. Quito, as intended, ang propose na dapat na ilaag duman, na identify taman yan with the mayor, ito nga ning San Roque, Green Acres, San Antonio, Magayagaya, ayan, si mga primary sites na na-identify na iyo ko tayo ilalaag duman. Alagad, na-identify siya ngunyan as site for PH. So, last Saturday, kang nagkaugo kami ng Council of Leaders meeting, yaw na po si Mayor, sinabi mi ni Mayor, okay, dahil man kami nag-o-oppose for PH na ma-identify siyang site. Pero ang sabi mi lang, siguro much better na mas i-strengthen itong regular program kang syudad through HHDO. Kung saan itong lot acquisition, lot award, horizontal development. Yeah, iyan si affordable talaga, kayang ma-afford kan si mga member kang Naga City Urban Poor Federation. Ako unta man sa dai, sinabi naman ni Mayor na kadikit na porsyento ang kayang maka-afford itong mga member kang Urban Poor Federation, kadikit na porsyento si kayang maka-afford kay itong 4PH. And kung ugaman, habo manenda, ang gusto talaga ninda, uga ang daga, kaya sabi mi kay Mayor, paano ta ma-ensure na mapaprioritize itong previously identified na mga member kay itong mga nasambit na organization. So, sabi ni Mayor, mag-submit kami ng list, si listahan kang si mga identified na mga members duman sa na-identify na site. So, sabi niya, kaipuhan Lonis, the time nag-meeting kami sa Saturday, sabi niya, dapat Lonis ma-receive ko.
silistahan. So Lunes, pag Lunes kayo ito, pig-submit me kay Mayor dahil ko naka-coffee furnish ka po. Dahil pa ako na ano yan. Ay, siguro pag yaw na Mayor, nabasa na. Tagaroon. Ayo. Galing si Mayor nasa Manila si Mayor. Ayo. Kuya Bal. So yan, to comply with the agreement, sinubmit me with Monday, within that day, Monday, na-submit me po siya. So may commitment siya, may commitment po si Mayor na piging sure niya na matatawanan siya. Pero siyempre, subject for validation pa man din si mga na-submit na listahan. Iyan, si concern ko naman sa San Felipe. Ang pangadwa, engineer, nahiling ko duman sa mga presentation mo na dakol mga site for the housing kang employees, City Hall employees. Saro lang. Iyo. Itong Carolina lang. Duman. Carolina lang. Okay. So, ugo siyang housing component. Di ba? So, pag-iisip na package na siya. Housing Kaya, lot na siya. oo. Ano daw kung i-presentar ta sa Naga City Urban Poor Federation, itong scheme na ginagamit nindo, igdiyo sa housing project kang employee. Kasi iniisip mi na iniyo si parang appropriate. Siguro bako gabos, pero hiling mi kadaklan ng mga member kang Naga City Urban Poor Federation, inisigos tong scheme na ugwa kaning single detached or duplex man siya o row house man siya, kung ugwa ning housing component, kung nagibo duman sa mga City Hall employees, baka subukan ta sa mga member kang Naga City Urban Poor Federation, tanganig baga itong pag sinabi tong housing program, ugwa talagang harong sinasabi kang housing program kan siyudad ning Naga, may amang kitang harong na tinatao, lote lang. So para masabi tayo na housing program talaga yan, may housing component siya. And baka kaya man ma-afford kan si mga members kang Naga City Urban Poor Federation. Salamat po. Po, itong employees housing Misa Carolina, nasa proseso pa lang po kami kang pag-ulay kung ano maging design kang si Harong. Actually po, nagpatabang kami sa National Housing Authority. Sinda si may dara ka mga design kang Harong. So, design na si idea kung ano pwedeng ilag duman sa araw ka na area sarong lote. Kasi siguro, kung may access mga mo kitintin ba kay engineer ko yan, kay engineer Kabangon. So, mas maray kung makaduman ka mo. Tapos, ay si mga design. Pero duman sa mga design na pig-present sa muya, mayo pa man kami duman napili talaga para sa employees. Bila po siyang medyo na po si development naman dahil nga po naglago ng proyekto kang 4-page project na ini. Kaya napundo kami duman momentarily napundo kami duman. Ang itong sa San Felipe man, hanatong ko po si magiging desisyon nindo ni Mayor, taka po siya nag-ulay kaya. Pero kung ako po nung personally, kung halimbawa iyan po si kahagadan kang federation na ito bagang para sa horizontal development lang, si mga pinangakuan ka to. Baka may area pa man naman na pwedeng lang itong 4PH project Bacan City. Taday kundi man maubos. Pero baga mixed use kang property, igwang pang horizontal, igwang pang vertical. So, pero mas may araw ka yan. So, pero mixed use ang kakaluwasan. Baka kung kami hangahaputon, baka gusto mo itong, siyempre, para ma-address itong affordability, kang mga members. So, tama itong sinasabi mo na mix, design, iba-ibang design. Pwede na medyo may kaya-kayahan itong single detached or duplex or row house. So, may mga model kita sa ibang lugar na araw kayo sa ginigiipon ninda. Pag medyo dikit si sa imong income,
kaya mo duman sa itong row house, no? Pag medyo kaya mo kang income, duman ka sa single detached. Parang araw kaya sa sarong community, iba-iba si disenyo kang si harong. Base duman sa affordability kan si mga members, no? So yan, ano may na sinusuportahan mi po itong 4PH pero kay Puhan, mas i-strengthen ta itong regular program kasi iyo to talaga si original program kang Siyudad ng Naga. Kung ugwaman kita ning housing component, no? Dumang kita sa horizontal. Mas prefer me horizontal. So, I would suggest, engineer, na baka magkaugwa kita ng pagkakataon na parang sarong dialogue or forum siya and invite si NHA, HSTO, and the Naga City Urban Poor Federation and i-present si scheme na pig-offer ninda sa city for employees housing. So, mamapong ko yan. Pinitabag ko lang yan. Pero siguro, pag naka-decide na, tanang kulay kamo ni Mayor kaya sa bagay na yan, kung ano talaga si magiging programa dyan. So, ma-invite na kita sa ina. Ang NHA, imbitaran ta. Ang DSUD, imbitaran ta. Tawag-tawag example, no? Nagigiram naman ko. Itong design na pipresent sa mo kang NHA para sa employees housing, nagre-range tong 1.6 to 2 million. Ayun, ito single detached. Single attached nga nito. Single attached. Kung sabi ko yan, sa wrong side, naka-attach naman sa boundary line. Nag-range ang araw kaya yan, 1.6 to 2 million. Kaya, kung ito, although two-story building ito, medyo magabat ito. Pero sa 4PH baga, ang sarong unit niyan is ang maximum is 1,350,000. So pero yan, garo building, sarong room lang yan, yaong ka dyan. Ayun. Kaya, ilan tapo kung anong kakayahan, as in pinamagin ko yan. Man nga na si programa, pero siyempre, ang reality po sa mga member kang Naga City Urban Poor Federation, ang mga aki, more than 2 kadaklan. So itong 24 square meter, 30 square meter na unit, bako siyang pang pamilya. Sa Manila, Metro Manila, okay lang po yan. Kadaklan man kaya duman sa Metro Manila, ang nag-avail kan si condo unit ng mga araw kayan. Usually, si mga nagtatrabaho, si mga nagpapa-eskwela na hali sa ibang lugar. So, instead of renting apartment na mas mahal, so magkuha na lang siya ng condo unit, may chance pa siya naman sa diri niya. So, pero as far as Urban Poor is concerned, medyo may difference lang kita. Okay. Kaya, para sa Muya, siguro itong, dumang kami sa strengthen ta sa regular program, be it kung may housing component or lot acquisition, lot award, okay na po yan sa Muya. Yeah, po. Pero pag ganoon naman ang daga sa Naga nagmamahal. Maabot ang panahon na maabot talaga ang panahon na dahil na kita makaka-afford ng horizontal development, permanent vertical. So, sabihin ko, si mga pag-iriba ta, puna ta na mag-apod kan, i-diversify ang satuyang kaisipan sa mga bagay na iyan. Na maabot ang panahon talaga, ang satuyang mga makuha po, bagaman, masakit ang mga kuha ng mga luti sa Naga na makapagtudok ding para sa horizontal development, tamahalo ng marian luti. Talagang kung offer na magkagawa ng maestran sa vertical development, diyan malaw. So, yan lang po. Sige, tabi. Okay. Si Marlon. Good afternoon, Engineer. It is concern about doon sa Lower Green Valley sa Pacol.
gusto naman nindang magbali duman sa regular subdivision. Kaya Iyo. lang, ang problema lang Iyo. duman, si classification kan sa indang naistaran na unbuildable. Iyo po. But- Ako tabi doon duman sa lugar mo, mas ugma ako na ilipat na sinda duman sa pakul na bubukas ng taban. Nasa likod ba lang maghahalos to kang ining regular kaning Green Valley ba gano. Tapos sinda ba duman dahil man sinda matitituluan duman sa dagang itong natutugdukan nila ganyan. Unyan kung ma-organize mo to, ma-meeting ta na pagbukas ka tong sa balyo, kung gusto nila maglipat na duman, ilipat na duman. Pero, kaya yan, bali, sa indang buluntad, iyan na paglipat duman, as in sa indang gastos. Taday man kita pwede mag-shoulder kang gagastusin nila sa bagay na yan. Iyo ko si problema duman, may mga magagayon ng harong Iyo. na dahil na pwede alsawon. So, Pero pag ginunod sa inda, na andagang iyan, bako talaga yung pangarong, bako talaga dapat harungan. Di ba ga? And dahil sila magagawang papili sa dagang iyan. kaya lang naisip ko nga itong big present pa kasubago na itong gilibo sa may release Oh, yeah. na may contract within na 5 years. Use of rock. Pero siguro i-implement sa inda, tanganig mag-income man ang syudad sa taxes. Yeah. Sa kuya ka daw noon, dumangga sa subdivision survey kayan, approved plan kayan, dahil siya classified as residential area na para istaran ninda. So, dahil mo siya pinintawan kan use of rock agreement kan city, once na ang lugar na tinutuloy na ba siyang, dahil siya allowed for kayan, residential purposes. Dahil Salamat inyo. Sa ikado itong ano. Kaya encourage lang sinda na mabukas man lang kami sa likod. Kung pwede, siyahon duman na lang. Para at least itong lugar na to, si intended purpose ka tong sa pagpa-approve ng subdivision na yan, magamit girahin nindo. Iya po. Ikado po, actually, nakalaog sa tuyang hearing sa aga, itong surat mi na si mga bakanting lote, nagigbong basurahan. Tapos, dahil po naharungan kasi binakala na. Iyo. Yung nga sisila ko sa bago baga, pinapalibot ko na. Tapos na kami sa Palmera, tapos na kami sa Balata, siya na sa Kiburak si tao ko, naglilibot. Tapos sabi ko nga baga, pag natawan mo na yung notice of cancellation, ang pakiuli ko sa federation, itong na-validate ninda, doon sa pinakain na nag-apply na yaon sa validation, na-validated na, inilaw ko na, para at least, itong dagang na-cancel me, dahil nalaog ko ng iba, minsan araw ka nangyayari. Kung pinabakal man ninda yan, makitang pakiaram dyan. Basta si record me, binawian ta si dating beneficiaryo kung dahil niya ginamit si daga. Tapos lalakot ng tao. And agad ko lang sa ko ng supportan doon sa kuya, tayong gigibuho ko talaga. Sige, naging malinaw lang. Sana po, sa online daw, may ano pa ba? Naka-standby na question? Sa to yung mga pag-iribalik diyo. Last one question. May na? Okay, sir, malinaw na. Thank you na. Sa to yung online. No? Thank you. Sige, salamat, sir. Ito po ang sa itong Oring Presentor. Salamat sa satuyang Sir Richard. Thank you very much po. Kung maraming na-additional o habol na question, that's the last presenter ta, ang HSDO. Thank you, Engineer. At sa aga po, mag-iribanan kita sa Naga City Public Market or doon sa MEPO. Duman po kita ang sa tuyang venue. Hindi lang ako sigurado kung series ay ang mga present, pero duman po ang sa tuyang venue sa second floor. May areas hindi duman na naka-standby. Mag-iribanan kita sa tuyang mga sektor na may concern sa MEPO at the same time open po sa gabos na individual o group. Thank you.